magtuturo sa atin kung paano natin gagawin tong negosyo natin at kung paano kikita ng milyon. Ang tanong, ready ka na ba kumita ng milyon? Yes! Kung ready ka na, kailangan hindi na ganyan ang upo nyo. Kailangan mas ano na, mas attentive ka na ngayon. Kung ako po pinakinggan nyo, mas pakinggan nyo itong taong to. Kasi ito po ay marami nang natulungan mga tao para maging milyonaryo. At ang maganda nga, kung ako po ay bata-bata din po ito nagsimula, estudyante din po siya nag-start. At ito po ang top 2 distributor ng AIM Global. Kung top 2 siya, siya na po bahala kung magkano po yung kinikita niya. Pasangalan ko, million ang kinikita niya. At marami na po siyang mga resulta. Nakasama ko rin po siya sa Europe. Nagpunta na po siya ng US. Marami po mga bansa na puntahan niya. And nagkaroon na rin po siya ng mga sasakyan. Pero ang pinaka-exciting part doon, ang pinaka-exciting part at pinaka-gusto ko doon, marami po siyang natutulungan ng mga ordinaryong tao para maging extraordinaryong milyonaryo. Maganda ba yun? Ayoko na patagalin. Kapag sinabi ko, isang milyon, isang palakpak, isang padyak at isa, dito po sa AIM Global, napakaraming kultura, kaya kung gaano kalaki ang pangangailangan mo, kailangan ganun din kalakas ang pagpalakpak mo. Okay ba yun? Yes! Pero mas maganda kung nakatayo tayo, no? Isang milyon! Yan, pero kailangan po sabay-sabay, ha? Yan, alam niyo yung naging first timer ako, iinis ako dun sa tao mag-invite sa akin. Naiinis ako sa kanya, pinatanadan pa ako ng seminar. Sabi ko, bakit ganun? Kailangan pa maghintay, kailangan ko pang sumagot. Parang uto-uto, parang sabi, yes, yes. Pagpapalakpak, papalakpak, yung palakpak may padyak ba? Padyak ang coin speaker. Diba? Ang baduy-baduy, ang corny-corny. Pero after the seminar, isa lang po ang na-realize ko. Okay lang palang sumunod. Okay lang palang makinig. Okay lang palang magpakabaduy at magpakakorni. Kung yayaman ka naman at magbabago ang buhay mo. Isang milyon! Dalawang milyon! Tatlong milyon! At milyon-milyon pala pa ako. Next speaker. Emil Globo ng Bebo. Top 2! Let's give it up. Yun, maganda po ba si Michelle? Yes! So, anyway, pwede pong palakpakan natin, Michelle Go! Anyway guys, sino po yung first time po ako nakita? Pwede pong itaas ang kamay? Sige po, itaas siya po. Okay. Good morning po sa inyong lahat. Meron po bang kumain ha? Sino po yung nagugutom na? Pwede pong itaas ang kamay. Okay. Nasabi po ba sa inyo na after nito meron kainan? Yung nag-invite po sa inyo, nasabi po ba? Ayun, oh, sinasabi ko na po after nito meron pong kainan. Kasi di ba after po dito, di ba uuwi po kayo sa bahay nyo? May pagkain po ba sa bahay nyo? Anyway guys, seriously speaking, my name is Joseph Lim ulit. Ang pag-uusapan po natin is paano kayo pwedeng kumita o dagdagan ng inyong kita. May tanong lang po ako, madali po bang yumaman? Madali o mahirap? Maniniwala po ba kayo pag sinabi kong madali lang yumaman? Normally, we find it hard na paniwalaan na madaling maging mayaman kasi mas madali po tayong, mas marami po tayong kaibigan, kakilala, kamag-anak na mahihirap kaysa sa mayaman. Kaya dumadating tayo sa point na mahirap talaga maging mayaman. Pero hindi po totoo yun. Actually po, ang pagyaman, para lang siyang paano ko natutong magluto, paano ko natutong magbisikleta, paano ko natutong mag-drive. Ganun lang po ang formula for you to become rich. Kaya lang tayo nahihirapan yumaman, unang-una, alam niyo po ba na kultura ng Pilipino ang pagiging mahirap? Bakit ko nasabi yun? Pansinin niyo po ang horror films. Ang karakter ng horror film sa atin, ano? Aswang. Anong itsura ng aswang? Pangit, matatanda, puti na ang buhok. Normally, saan nakatira ang mga aswang? Bahay kubo sa bundok.
Pag-usapan natin horror film sa abroad. Anong karakter ng horror film sa abroad? Vampire. Anong itsura ng vampira? Guwapo, magaganda, sexy, macho. Saan nakatira normally ang mga vampira? Mansions or castle. Doon pa lang po makikita na paano tayo mag-isip. Katang isip na nga lang po, ginawa pang pampulubi yung sa atin, hindi man lang ginawa pang mayaman. Okay. Ngayon, may tatanong lang po ako sa inyo. Sino dito yung gustong yumaman? Pwede pong itaas ang kamay? Okay, pakibaba po ulit. Thank you po. Kung gusto mo maging magaling na basketball player, anong dapat madalas mong ginagawa? Ang pagpapractice po is partly mali. Bakit? Gusto mo maging magaling na basketball player? Nagpa-practice ka araw-araw ng volleyball. Magiging magaling ka bang basketball player? Of course na. Pero kayo po yung samagot kanina, sabi nyo lang, mag-practice. If you want to become a good basketball player, dapat ang pinapractice mo araw-araw, basketball, ang idolo mo, basketball player, ang madalas ang panoorin tungkol sa basketball, ang hilig ng mga kaibigan mo is basketball din. Now, if you want to become a good singer, gusto mo maging magaling na mga awit, sino dapat ang idolo mo? Singer. Anong dapat madalas mo ginagawa? Kanta. Anong madalas mong pinapanood? Mga concerts or tungkol sa pagkanta. Anong hilig dapat ng mga kaibigan mo? Pagkanta. Now, may question po ako sa inyo na gusto ko sagutin nyo na lang po lahat sa isip ninyo. Number one, meron ka bang idolo na mayayaman? Isip nga, di ba? Okay. Number two, meron ka bang pinapanood ng mga palabas na nakakatulong sa'yo para ma-inspire ka maging mayaman? Take note, hindi po ibig sabihin lahat ng pinapanood mo nakakatulong sa'yo. Kasi kung pinapanood mo po puro horror films, pustahan tayo, mahirapan ka maglakad sa dilim na mag-isa. Di ba, lumangin lang ng malakas, kakabahan ka na. Pangatlo, anong mga binabasa mong libro na nakakatulong sa'yo para ka maging mayaman? Hindi po totoo na pag nagbabasa ka ng libro, tatalino ka. Depende po sa binabasa. Kung ang madalas mong basahin pocketbook, hindi ka po tatalino. Magiging madrama ka sa buhay mo. Okay, now, anong hilig ng mga kaibigan mo? Pagyaman din ba? Pag naman yung sagot mo sa mga question ko is no, yun ang reason bakit ka nahihirapan yumaman. Hindi naman talaga mahirap yumaman. Iba lang kasi yung goal mo sa ginagawa mo. Parang ngayon, nandito pa ako sa Ortigas. Gusto kong makarating yung Pasay. Yun ang goal ko. Sumakay ako ng bus papuntang Caloocan. Sana makarating. Exactly, Caloocan. Natawa pa kayo. Okay, ngayon. Baguhin natin. Ang goal ko ulit makarating ng Pasay. Everyday nagdadasal ako. Umaga, tanghali, gabi ang dasal ko. Lord, gusto ko pong makarating ng Pasay. Walang sablay, yun ang dasal ko. Nung time na alis na ako, sumakay pa rin ako ng bus papuntong Caloocan. Saan po ako makakarating? And that is life. Even if you keep on praying, Lord, gusto ko nang magbago ang buhay ko. Ito na yung last na taon na maghihirap ako. Next year, magbabago na ang buhay ko. Kahit anong dasal mo, kung hindi mo babaguin yung ginagawa mo, hindi rin magbabago ang buhay mo. Walang pinagkaibon sa magdadayit na ako. Nakailang pangako ka na sa sarili mo. Ang tanong, anong ginawa mo? Wala pa rin. Tayo ang mag-ano ng cause ng change, hindi ibang tao. Now, may mga konti lang po ang sasabihin na ito ang sasabihin ko pang ito masyado makakatulong sa inyo para magbago buhay nyo. Number one, kung gusto nyo yumaman, dapat lakihan nyo yung tinatawag na psychological wallet. Ano yung psychological wallet? Yan ang capacity ng tao, ng utak niya, kung yayaman siya or hindi. Okay? I-visualize yun nalang po ang wallet. Pag mas malaki ang wallet, mas maraming perang pwedeng ilagay. Pag mas maliit ang wallet, mas konti ang perang pwedeng ilagay. Now, what if ang sweldo mo, empleyado ka, ang sweldo mo 10,000 per month? Buwan-buwan yun ang sweldo mo. Isang araw maganda gising ng boss mo, dinagdagan ka ng additional 10,000. Magkano lahat ng kinita mo? Anong mararamdaman mo kung nasanay ka na ang kita mo 10,000 at biglang naging 20,000? Of course, you'll be happy. But take note,
ang 10,000 per month ang tawag dyan normal income. Kung normal income ang 10,000, anong tawag sa 20,000? Exactly abnormal. At lahat tayo gusto natin maging normal, syempre. Okay. Now, pag first, ang sweldo mo 10,000, umabot ng 20,000, biglaan, binigyan ka ng boss mo, dinagdagan ng 10,000, wala kang ibang gagawin, bibili ka ng bagong damit, or bibili ka ng bagong phone, or ite-text mga kaibigan mo, friend, nasaan kayo, magpakita kayo sa akin, marami akong pera ngayon, manglilibre ako. In short, uubusin mo to para bumalik ka saan? Ginagawa po ba natin? Naalala niyo po ba nung nakaraang Pasko, pagkalapag na pagkalapag sa'yo ng bonus mo, di ba parang nasisindan yung pet mo na dapat ubusin mo agad yon? Kasi nasanay ka na ito lang yung kinikita mo, nung nasobrang, dun ka hindi nagiging unstable. Kaya since gusto maging stable, uubusin mo muna para pagbalik mo dito, normal ka ulit. Now, kung gusto mong yumaman, ang unang-unang kailangan natin gawin, lakihan mo yung pangarap mo. Ang problema po kasi sa atin sometimes, kasi nagbigyan tayo ng advice na kung mangangarap ka, dapat mababa lang. Para kung di mo man makuha, hindi ka masyadong masasaktan. Kung ako tatanungin nyo, kung mangangarap ka rin yan naman, itodo mo na. Yun na nga ang libre sa panahon ngayon, titipirin mo pa sarili mo. Iba kung mangarap ka ng kotse, Lamborghini na, Ferrari na, Porsche na, diba at least umabli ka man, bagsak ka, Mazda, Civic, at least kotse pa rin. Kaya sa pangarap mo, motor. Pag sumubli ka sa motor, mounting bike ang babagsakan mo. Now guys, what if ang gusto mong kitain 100,000? Ang gusto mong kitain 100,000 per month. Sweldo mo 10,000, umabot ng 20,000, pero gusto mong kumita ng 100,000. Pag ito ba nangyari sa'yo, manglilibre ka ba? Bibili ka ba ng bagong damit? No, anong gagawin yung magsusumikap ka pa para yung kita mo umabot ng? In short, kung gusto mong yumaman, lakihan mo muna pangarap mo. Ang nag-a-abroad, bakit malaki ang kinikita nila sa abroad? Dahil ba sa dollar kinikita nila? No, kasi ang Pilipino po, nagbabago ang ugali pag nasa abroad. Pag kulang ang kita mo sa first job mo, pag nasa abroad ka, naghahanap ka ng second job. Pag kulang ang kita mo sa second job mo, naghahanap ka ng third job. Sa Philippines, pag kulang ang kita mo sa first job mo, nagrarally sa EDSA. Pag nasa abroad, maraming pera itatago. Pag nasa Pilipinas, maraming pera, titigil mundo niyan, titigil yung magtrabaho, uubusin niyan muna. Pag naubos yung pera niyan, saka yan babalik sa trabaho. In short, kung gagawin mo palang ginagawa ng nag-a-abroad, for sure, kikita ka rin dito. If you're working right now at sakto-sakto lang yung kita mo sa gastos mo, kung gagawin mo part-time ang AIM Global, din kinikita mo dito, this will be your savings. O di ibig sabihin, mayroon ng sobrang perang darating sa'yo. Ito ko na natin gawin, lakihan nyo yung psychological wallet nyo. Huwag po kayong makontento sa minimum wage per month, huwag po kayong makontento sa 20,000, 30,000, 40,000 per month. Okay? Number two, napakarami po nating paniniwala sa buhay natin na yun po yung nagkukos bakit tayo nahihirapan yung maman. When I was in high school po, I'm already earning 8,000 per month. Tatanungin, paano ako kumikita ng 8,000 per month? High school student ka. I'm from Bicol po. Ang business po namin sa Bicol, mga jeep na nagpapasada. In short, meron isang driver na lumapit sa akin. Sabi niya, Joseph, pautangin mo nga ako ng 500 pesos. Siyempre, tinanggihan ko yung driver namin. Kaya alam, meron siyang sinabing magic word. So, ni Joseph, pag binautang mo ako ng 500, after 1 month, ang ibabalik ko 600. Magkano lahat ng... Magkano lahat ang tubo ko? 100. Guys, hindi po ako hipokrit ang tao. Pagbentay mo ako ng bra at panty ko, yan ang ikakayaman ko, yan ang gagawin ko. Kasi para po sa akin, mas importante po ang laman ng bulsa ko kesa sa ganda ng tawag sa akin. Marami pong tinatawag na manager. Wala naman money, puro langer. Diba ang iba puro lang dating wala naman? Totong, sabi ko, yung 500 ko, pag nilagay ko sa banko, good news after 1 month, 500 pa rin po yan. Pag nilagay ka sa banko after 5 years, 500 pa rin po yan halos. Now, sabi ko, di magandang negosyo to, binigay ko lang sa driver namin, true enough, after 1 month, kumita pa ako ng 100 pesos. Sabi ko, maganda tong negosyo, at dun ko nalaman, pag nagpapautang ka, nagiging sikat ka. Lahat po ng driver namin nangungutang na sa akin, office mates ng ate ko nangungutang na rin po sa akin. Yung ate ko nakautang sa akin once lang.
Bakit once ang hirap singilin ng ate? Hindi ko masingil-singil si ate. Okay. Sumunod pati yung sumayon sa office namin ng nangungutang na rin sa amin. In short, sa peak ng karir ko, okay, I'm already earning 8,000 per month. Biglang meron isang matanda na lumapit sa akin. Sabi niya, iho, tigilan mo na ginagawa mo. Kinabahan po ako bigla. Kasi ang turo po sa akin, makinig, sumunod sa matatanda. Wala pang sinabing kumontra. Ang sabi, makinig, sumunod sa matatanda. Eh, matanda po yung nag-a-advise sa akin. Kinabahan po ako bigla. Naglakas loob na ang tanong, siko tita, huwag lang po kayo ma-offend. Bakit ko po kailangan itigil yung ginagawa ko? Sabi niya, napakabata mo pa talaga, iho. Wala ka pang kamuwang-muwang sa mundo. Sabi ko, bakit ko nga po ba ititigil to? Hindi mo ba alam kung anong tawag sa ginagawa mo? Sabi ko, ano po yun? Sabi niya, 5-6. Sabi ko, ano naman po masama sa 5-6? Since ang tubo mo, 20% per month, lahat ng nagpapa 5-6, nandito ka pa sa mundo, yung kaluluwa mo, sinusunog na sa impyerno. Imagine mo, sabihan ka ng ganyan, eh kung makita niyo pa yung mukha niya, parang ang galing talaga doon, impyerno, gumaganon-ganon pa siya. Don't get me wrong. But I really don't believe sa kasabihan na makinig sumunod sa matatanda all the times. So ano po natin ibibase ang talino sa edad? Kasi marami pong tumatanda na wala naman pinagkatandaan. Tama, ako I do believe, listen to all advice, but be very careful kung anong advice ang susundin mo. Kasi isa lang sure ko, may alam ang bata na hindi alam ng matatanda at may alam ang matatanda na hindi alam ng bata. One example, sa medyo matatanda po dito, alam niyo po ba kung ano yung Dota? Kilala niyo po ba si Cardell? Alam niyo po ba yung First Blood? Di ba? Pag may, ano ba yan? Kapit-bahay ba namin yan? Okay. Laro po yan. Ang point ko guys, sabi nga, ito na lang, another example. Kahit ikaw pa ang summa cum laude ng University of the Philippines, ikaw yung pinakamatalinong estudyante, isa lang sure ko, pag nasira ang inodoro nyo, sa tubero ka pa rin pupunta. In short, huwag sana maging mataas ang tingin natin sarili natin dahil magaling lang tayo sa academics kasi tandaan mo lagi, meron alam ang iba na hindi mo rin alam. Dito ka, the story short, naghanap ako ng comparison kasi ayaw ko mawala yung 8,000 ko buwan-buwan. Buti sana kung pag naniwala ako sa kanya, siya yung magbibigay sa akin ng 8,000 buwan-buwan. Eh, hindi! Maraming tao sa labas, titigilan ka sa pangarap mo, pero hindi ka naman nila tutulungan. Okay, ngayon, naghanap ako ng comparison, meron po akong na-meet na kaibigan ko. Ang business niya po, nagluluto po siya ng pansit. Ang kapital niya po, 100 pesos. So, 100 pesos pong yan. After niya, bibili siya ng 1 kilong pansit, konting kami, konting gulay. After nun, naibibenta niya po ng 300. Magkano tubo niya? Doon po ako nagtanong sa sarili ko. Kung yung kaluluwa ko sinusunog na sa impyerno, ano na lang kaya yung kaibigan ko? Masama ang 5-6 kasi ang tubo. Yung kaibigan ko, ang tubo po, 200% per day. Sabi ko, malamang yung kaluluwa niya, ninunuklear na sa impyerno. Guys, I'm sure lahat po tayo narinig natin yung kasabihan na ang isang nagpapa-5-6 masama. But the question is, kung aalamin mo kung saan talaga ito nag-originate, itong kasabihan na to, pag tinanong mang matatanda, anong sasagot sa'yo? Ah, sabi kasi yan sa amin ng matatanda. Tanungin mo yung matatanda, anong sabi sa'yo? Ah, sabi rin sa amin yan ng matatanda. Ito yung problema mo, wala ka nang matatanungan. Kasi yung matatanda ng matatanda, namatay na lahat. In short, wala na yung magpapatunay kung totoo or hindi. Now, bigyan ko na lang kayo ng mga isang sample na madalas natin pinagagawa pero hindi natin naiintindihan bakit natin ginagawa. Okay, imagine nyo TV to. TV screen. At nanonood po kayo. Dadaan ako. Paano ako dadaan? Yuyo ko ako. Excuse me po, excuse me po. Diba, ginagawa pa ba natin yan? Yes. Bakit kailangan pa natin yung muko? Ba't hindi na lang tayo maglakad ng maayos? Excuse me po. Diba pag naglakad ka pa ng maayos, mas mabilis ka pang nawala. Diba, kasi sabi ng iba, eh kaya kami yung muyo ko, para hindi ma-estorbo yung TV, eh pag yumuko naman ako, diba susundan niyo para naman ako? Minsan nga lumagpas sa TV, saan ba yung pupunta yun? Ginagawa hindi. Bakit natin ginagawa? Sabi ng matatanda. Ibig sabihin, nakasanayan kasi natin na hindi natin namamalay na namulat na lang tayo ng ginagawa. The same with this.
Wala tong maayos na explanation bakit naging masama to. Eh kung isa sa map mo nga, yung iba mas grabe pa nga yung tubo. Kung masama po ang 20%, din napakasama po ng Jollibee at ng McDonald's. Kasi yung Coke po nila, alam niyo yung costing nun, 2 to 5 pesos lang yun. Magkano binibenta? 25, 30 pesos? Excited kang sipsip, hindi mo alam yung kalahati ng tubig. Kasi yung yelo natunaw, di ba sipsip ka pa ng sipsip? No, ma'am, hindi natin naiisip yun. Now guys, maliban dito, biyo ko lang kayo isa pang mga site. Maraming tao gustong gusto maging mahirap. Ulitin ko. Maraming tao gustong gusto maging mahirap. Bakit? Dahil sa kakapanood ninyo ng soap opera. Anong meron sa soap opera? Ang bida laging mahirap. Ang mayaman laging kontrabida. Ang mahirap naaapi. Ang bida naaapi, nawawala ng pamasahe, nawawala ng pagkain. Kaya minsan ikaw habang naghihirap ka, nawawalan ka ng pambayad ng kuryente, nawawalan ka ng pangkain, natutuwa ka subconsciously kasi feeling mo, ikaw yung bidang pinapanood mo sa mga soap opera. May isa pang famous pong kasabihan. Ang isa daw na mayaman, pagpupunta sa kaharian ng langit, dadaan sa butas ng... Kung naniniwala ka sa kasabihan niyon, papangarapan ka bang umaman? Naalala niyo po ba kung paano natin dinilaan yung sinulit at pinasok sa karayom? Madali o mahirap? Kung yun nga nangyarapan ka, katawan mo pa kaya ipasok mo sa karayom? Di lalo parang sinabi mo walang karapatan pumunta sa langit ang isang mayaman. But hindi po totoo yun. Bakit? Kung ang Panginoon natin siyang may-ari ng buong mundo, mayaman siya hindi. Kung ang Panginoon natin, anak niya tayo at magulang natin siya, ano tayo dapat? Exactly. God mismo naglagay na God made us here on earth for us to become prosperous. Ibig sabihin ng prosperous, masagana. Now, sometimes naging scapegoat lang ng iba, bakit sila nagiging mahirap? Okay, ngayon, maliban po dito, okay, hindi ko natin masyadong elaborate, basta ang point ko, hindi po lahat ng nakasanayan, obligasyon po natin sundin. Sometimes po, walang masama, analyze mo muna kung nakakatulong siya sa growth mo o hindi. Kung hindi po siya nakakatulong, wala din pong masamang ilagpo mo. Kasi ito yung point ko. Kung kakain ka, papiling ka kutsara, tinidor, or chopstick, ano pipiliin mo? Kutsara, tinidor. Do you think ang Chinese, ano pipiliin? Ang tanong, sino sa kanilang tama at sino sa kanilang mali? Di ba normally, nagkakaroon ng tama at mali, depende kung saan ka lumaki. Kaya the same with this. I'm telling you na wala pong masama sometimes, i-analyze nyo muna bago nyo gawin or hindi. Number three, last. Lahat po tayo may tinatawag na pangarap. And for us to get our dreams, we only have two choice. Meron tayong dalawang pagpipilian para makuha mo pangarap mo. Pwede ka maging empleyado, pwede ka maging negosyante. Now, tatanungin ko po kayo. Sino ang pumapasok araw-araw? Empleyado, negosyante? Sino ang napapagalitan? Empleyado, negosyante? Sino may bandit lock? Empleyado, negosyante? Sino may magagandang sasakyan? Empleyado, negosyante? Sino may magandang bahay? Empleyado o negosyante? Alin ang mas maganda dito sa dalawa? Empleyado o negosyante? Okay, sino po dito yung first time na umattend na college student? Pwede pong makita yung kamay. Sige po, sino may college student pa dito? Kayo po, sir. Hindi na po. College student! Walang college. Kayo po. First time niyo po. Anong course niyo? HRS? Ano yun? Ano? Hotel Restaurant Services. Ngayon, ano pangalan nyo, ma'am? Jer? Oh, ano? Ikaw mo naman kausap, ano? Journalism. Okay nga, Jer na lang, okay. Huwag ka lang pupunta sa Cebu at huwag mong didoblehin. Okay, hindi maganda yan. Ngayon. Si tita naman ang nag-buffer. Okay, anyway, Jer na lang. Pagka-graduate mo, Jer, anong gagawin mo? Maghahanap ng trabaho. Pansinin niyo po gaano tayo ka-weirdo. Okay? Sino pumapasok araw-araw? Empleyado. Sino ang napapagalitan? Empleyado. Sino may bandiklak? Empleyado. Sino may magandang bahay? Negosyante. Sino may magandang sasakyan? Negosyante. Alin mas maganda dito sa dalawa? Jer, ano ulit gagawin na pagka-graduate mo? Guys, hindi po ba kayo nagtataka? Lahat tayo, alam natin yung sagot. Nasaan yung pangit nandito? Nasaan yung magaganda? Eto!
Anong gagawin mo pag-graduate mo? Eto. The question is, why? Bakit? Sabi ng iba, Joseph, you want to become businessman, but ang problem is, wala ka ng pera. Hindi mo kailangan ng pera para maging mayaman at magtayo ng negosyo. Always remember, top 3 na pinakamayaman dito sa Philippines, they all started with nothing. Top 3, Mr. Gokong Wei, may-ari ng Robinson's, may-ari ng Cebu Pacific, dati lang po siyang nagtutulak ng karitang sa Cebu City. Number 2 na pinakamayaman, Mr. Lucio Tan. Si Lucio Tan po, may-ari ng Allied Bank, may-ari ng Philippine Airline, ang dami po niyang businesses. Si Lucio Tan, nung nag-aaral po siya ng kolehiyo, wala pong pambili ng sapatos yung magulang niya, kaya naka-chinese lang po siya habang pumapasok sa school nila. Kung ikaw ngayon, nakasapatos ka, mas lamang ka pa kay Rizal, kay Lucio Tan, nung nag-aaral siya. Top 1 na pinakamayaman, Mr. Henry C. Anong negosyo ni Henry C? Tama naman. Okay. Si Henry C. Si Henry C po, may-ari ng Shoemart. Kaya po siya Shoemart, kaya SM, kasi dati lang po siyang naglilinis ng sapatos. Just imagine. Source of income niya dati, tagalinis siya ng sapatos, nakaipon siya, nagtayo siya ng isang department store puro sapatos, and the rest naging mall, at tuloy-tuloy hanggang ngayon naging Henry C po siya. Ngayon kung ang pagbabasa ng pagyaman pera, how come more than 80% ng nananalo sa loto lalong naging mahirap after nilang manalo? Ulitin ko, 80% ng nananalo sa loto lalong naging mahirap after nilang manalo. Question, bakit? Ano ba natutunan mo sa pagpapanalo mo sa loto? Wala. Now, pag may trabaho ka at nanalo ka sa loto, anong unang-unang mong gagawin? Mag-resign ka sa job mo. Bibili ka ng malaking bahay, pag-aaral mo yung anak mo sa magagandang school, bibili ka ng kotse. Lahat ng pera mo palabas, walang papasok, maubos hindi. Pag naubos, bebenta mo yung bahay mo, ibibenta mo yung kotse mo, yung anak mo dyan pag-aaral mo sa mas mababang school. Lahat pa rin palabas, walang papasok, maubos hindi. Wala ka ng pera, wala ka ng bahay, wala kang sasakyan, wala ka pang trabaho. Yun ang common na nangyayari sa mga nananalo sa loto. Ngayon, ang question dito, kung hindi pala reason pera, kaya kami bumabagsak dito, ang question ano? Ang reason bakit tayo bumabagsak dito dahil sa mahiwagang advice na to. Sabi ng mga magulang natin sa atin, number one, anak, go to school. Anak, study hard. Number 3, anak, find a job. Itatagalog ko po para ramdam natin lahat. Sabi ng magulang natin sa atin, anak, pumasok ka ng school. Mag-aral ka ng mabuti. Kasi pag nakapag-aral ka ng mabuti, makakakuha ka ng matataas na grado at makakahanap ka ng magandang trabaho at matutupad mo mga pangarap mo. Hallelujah. Sa mga estudyante nandito, tanong, ito po ba ang advice ng magulang niyo sa inyo? Yes. Sa mga magulang pong nandito, ito rin po ba ang advice ng magulang niyo sa inyo? Yes. Sa magulang na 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 magulang, ito pa rin po ang advice ang panahon noon sa panahon ngayon, ang laki na ng pinagbago. Noong unang panahon po, habang tumatagal ka sa trabaho mo, tumataas ang sweldo mo, dumadami ang benefit mo, at nagiging importante ka sa kumpanya. Sa panahon ngayon, habang tumatagal ka sa trabaho mo, pinaplano ng boss mo kung paano ka sisipain at papalitan ka ng contractual. This is a good advice noong unang panahon, pero iba na po ang panahon ngayon. If you could ask your lolo, lola, nung unang panahon, isa lang ang nagtatrabaho, maayos na po ang buhay ng buong pamilya. Sa panahon ngayon, dalawa na kayong nagtatrabaho, kulang pa rin po ang kinikita ninyo. Sa mga nag-work na po for 5 years, kailan man lang po dumoble yung sweldo mo? Napansin mo gaano tumambling-tambling yung presyo ng gasol? Imagine mo, mag-ilang gasol na lang mabibili mo sa sweldo mo compared noon. Now, ang point ko guys, kaya tayo, maliban dito, meron tayong pangatlong source para pwedeng kumita ng pera. This is what we call networking.
Maraming taong negative at skeptic sa networking, hindi dahil pangit ang networking, nagkataon lang po kasi na walang nagsabi sa atin na anak, mag-aral ka ng mabuti at pagka-graduate mo anak, mag-networking ka. Bakit walang ganun? Kasi nga nung panahon ng mga magulang natin, wala pa to. May nagsabi sa akin, Joseph, kaya ayaw namin mag-networking kasi hindi naman lahat ng sumasali dyan yumayaman. Totoo! Hindi talaga lahat ng sumasali dito yumayaman kasi hindi rin po lahat ng nag-aaral gumagraduate. Hindi rin po lahat ng nagtayo ng negosyo nagkumita. Hindi po lahat ng nag-take ng nursing exam naging nurse. Hindi po lahat ng nurse ang trabaho pag na-nurse. Now, ang point ko, kung anong nangyayari dito, huwag po natin ilayo, nangyayari din naman dito. Kaya lang, itong tatlong to, ang tawag ko po dito, this is just an evolution. Anong ibig sabihin ng evolution? Parang ito po yung way mo, papunta sa pangarap mo. Paano yan? Ang employment sa akin, para kang naglalakad, papunta sa pangarap mo. Ang business sa akin, para kang nagdadrive, papunta sa pangarap mo. Ang networking for me, lumilipad ka, papunta sa pangarap mo. And ako, practical lang po ako, bakit ako maglalakad kung pwedeng mag-drive? Eh bakit ako mag-drive kung pwede kang lumipad? Bakit papatagalin ng sarili mo yumaman at susundin mong kasabihan na life begins at 40 kung pwede ka naman yumaman na bata pa? Ba't kailangan mo ang tingong kailan ka na 40? Diba? Parang sa mga dalaga po nandito, may dating pa ba sa inyo mag-drive ng isang sports car ang 40 or 50 years old? Diba parang wala na kasi pag magdadrive siya baka yung windshield niya may grado pa, diba para makita niya lang yung kalsada. Ayun lang. Sa mga dalagang nandito, kailan gusto mong pumunta ng Boracay at mag-tupis? Kung kailan 40 ka na. Di parang nahabulin ka na ng plancha, oy gusot-gusot ka na. Hindi na makikita yung tupis, yung mga cellulites mo, yung stretch mark mo, hindi na makikita. Now, ang point ko guys, itong tatlong papansin mo, lagi naman tayo nagbabago. Nung unang panahon, para makapanood ka ng pelikula, anong gamit? Betamax. After ng Betamax, VHS. After ng VHS, VCD, DVD. Pansin mo, nagbabago. Pero pareha lang naman, panonood ng pelikula. Kaya lang mas gumagaan at mas dumadali. Pag makikinig ka ng music before, anong gamit mo? Plaka. Isang bilog na ganito palaki, isang kanta ang laman. Na-imagine nyo paano mag-soundtrip yung mga lolo at lola natin. Yan. Ang dami dalang plaka. Okay. Ngayon, nag-improve yun. Lumiit. Naging cassette tape. Ang problema sa cassette tape, para maulit mo yung kantang gusto mo, tutusukin mo ng ballpen, ikot-ikot mo ng ganun yung ballpen. Diba? Para maulit mo. After ng cassette tape, sumunod. CD, sumunod. MP3. Pansinin mo, nagbabago-bago lang, pero parang kaya lang, mas nagiging madali. Kung tatanungin niyo ako, kung papipiliin ko, ako pala tatanungin sa inyo, kung papipiliin kayo, kung aakit kayo ng building, elevator o stairs? Kung magulukay ka, pala o bakho? Yun ang reason bakit tayo nahihirapan yung maman. Pinapili ka na pala o bakho, gusto ko kutsara, kutsara. Ang ginagamit mo na source of income, uso pa ng unang panahon. Kaya huwag kang magtaka bakit ka nababagalan yumaman. Marami ng ways na pwede kang yumaman na mabilis. Ito pa rin ginagawa mo, tapos magre-reklamo ka, bakit ka nahihirapan yumaman. Diba, huwag ka nga sumunod lang sa Agos, alam mo, cellphone mo hanggang ngayon, diba yung may antenna pa, diba ang baduy na? Eh kung yun na nababaduyan ka, what more to? Nauso pa ng unang panahon. If you want na yumaman ka ng mabilis, dapat matuto ka rin mag-adapt sa changes. Now, may tanong na lang sa inyo. Sa tatlong to guys, employment, business, at networking, alin ang may pinaka mahal na kapital? Okay, business. Alin ang may pinakamurang kapital? Tama po kayo sa pinakamura. Ang pinakamura is networking. Hindi po kailangan dito ng college diploma. Hindi po kailangan dito ng itsura. Hindi po dito kailangan ng ma-experience. Ang kailangan lang po dito, kung may pangarap ka at gusto mong baguhin buhay mo, pwede ka dito. Pero may pinakamahal na kapital, hindi po business. Ang may pinakamahal na kapital, anong kapital para ka maging empleyado? 14 years kang nag-aral.
Elementary High School College. Ang laking binayaran ng tuition fee ng magulang mo sa'yo. Number 3, nagsunog ka ng kilay. Kaaaral ng more than 70 to 80% ng tinuro sa school, hindi mo nga alam kung saan mo gagamitin hanggang ngayon. Nung nag-aaral ka, buhay ng may buhay pinakialaman mo. History. Kailan pinanganak si Andres Bonifacio, kailan namatay si Andres Bonifacio, ngayon hindi mo kaano-ano yung tao, pinagpakialaman mo yung lahat ng detalye ng buhay niya. Number 2, hindi na po tayo nakapag-move on sa taong to. Naging subject na po ng elementary, hindi pa napigilan, sa high school pa, hindi pa rin tayo hiniwalayan, tinuro pa rin sa kolehiyo. Sino tong taong to? Dr. Jose Rizal. I have nothing against him, but my point is, yung natututunan natin sa kanya, hindi na po na-apply sa panahon ngayon. Hindi na po tayo nakakipag-away pa sa mga Spaniards. Anong topic sa kanya? No Limitangere, El Filibusterismo, Basilio, Crispin. Di ba sino yung nakapulot ni chinelas ni Rizal na tinapon niya sa ilog, di ba? Ang point ko doon, ang tagal na noon. Parang ganito yan eh. Kung meron kang current na karelasyon ngayon, at hindi mo nakakalimutan yung ex mo, hindi mo ma-appreciate yung current na karelasyon mo, paano yung mga kabataan ma-motivate yung maman kung ang topic lagi yung pag-aalsa? Eh kung pinalitan na lang sana yun, buhay ni Mark Zuckerberg, paano siya naging napakayaman at age of 27, naging youngest billionaire siya sa United States. Buhay ni Henry C, paano siya nagsumikap na in spite na mahirap ang Pilipinas, nagawa niyang umaman. Kung yun sana ang mga topic, di ba mas nai-inspire ka ng baguhin mo buhay mo? Pansin mo yung mga tao na mahirap, ang laging topic pass. Ngunit baka ang buhay ko ganito, kaya hindi nakakapag-move on. Number 3, na dinugo lahat tayo kaaaral sa subject na algebra. Yung letra sa number, pinagpapaplus. 1A plus 2B equals 3B. Diba, kailan mo malamba ginamit yan? Napabili ng candy, ito 1B, ito supli mo 2C. Diba, hanggang ngayon, hindi pa natin nagagamit yan. Simula bata tayo, isa lang laging sinasabi sa atin, mag-aral ka lang ng mabuti, pag-rumaduit ka, gaganda buhay mo. Lahat po tayo naniniwala sa kasabihan yun kasi sinabi yun ng magulang natin, sinabi yun ng mga guru natin, sinabi din ng kapitbahay natin. Lahat yan ang sinabi, mag-aral ka lang ng mabuti, pag-graduate ka, gaganda buhay mo. Nung graduation ceremony mo, ang sarap sa pakiramdam. Habang umaakit ka sa entablado, sabi mo, this is it. Yayaman na kami. Habang ginagano na yung talo sa ulo mo, ramdam na ramdam mo na ngayon, ako na ang puputol ng sumpa ng kahirapan sa pamilya namin. Nung nag-apply ka na ng trabaho, may panibagong katotohanan na hindi sinabi sa atin. Logo sa logo ng school, nag-aaway. Ateneo Lasal UP, hindi pa tinitingnan yung resume mo, yung grades mo, tiklop ka na dahil sa logo talang ng kalaban mo. Sumunod, nag-a-apply ka, may nakita ka with experience. Paano ka magkakaroon ng experience kung hindi ka nila tatanggapin? Tama? Ito pinakamalala. Sabi sa atin, mag-aral ka lang, gaganda buhay mo. Kinarir mo yung pag-aaral. Elementary High School College, perfect mo lahat ng exam. Hindi ka nag-absent, hindi ka na late. Sobrang ikaw ang pinakamagaling na estudyante sa classroom ninyo. Nauramdam mo na na pag nag-apply ka ng trabaho, automatic matatanggap ka kasing antalino mo. Nung mag-a-apply ka na ng trabaho, may panibagong katotohanan na hindi tinuro sa'yo. May nakita ka, may nakalagay requirements with pleasing personality. Paano kung ang itsura mo hindi nauso? Lahat ng pinag-aralan mo tumiklop dahil lang sa itsura mo. At alam, ito, totoo po, mas madali pong matanggap sa trabaho ang may itsura kaysa sa walang itsura. Diba, tayo napaka-judgmental natin. Manood ka ng balita, may nakita ka. Inakusahan ng rape, pinakita yung picture. Nakita mo yung picture, pangit. Ano ba pasok sa isip mo? Guilty.
Tama po ba? Naging pangit lang, guilty na agad eh. Ngayon, ang pag-uusapan natin, this will be just be very, very quick. Okay, ang pag-uusapan natin is all about networking. Kayo na po mag-judge kung gusto nyo or hindi. Sabi nga, total, at least andyan na rin naman kayo. Pakinggan nyo na, at least makikita nyo at maano nyo anong difference ng totoong networking. Okay, ngayon, lahat ng negosyo may kapital. Ang kapital sa amin para kayo maging member, you just need to buy the package. Na ang worth po ng package is 7,980 pesos. Isa lang po reaction ng first timer. Grabe, ang mahal naman yan. Guys, 3 years ago, ano ba problema mo? Last year, ano ba problema mo? This year, ano ba problema mo? Kaya huwag ka na pong nagugulat. Matagal mo ng problema yan. Mahal naman ang tanong. Kailan ka mo nagkaroon yan? Hindi ko po trabaho sa harapan po ninyo kung meron kayong 8,000 or hindi. Ang trabaho ko lang po is present the business, then it's up to you to decide kung magugustuhan niyo po or hindi. Okay? Ang tanong dito, anong kapalit ng pagbayad ko ng 8,000? Okay? Ang 8,000 po, ang kapalit po niya, number one, bibigyan ka pong 5 box ng C24/7 na ang halaga po niya ay 6,000 pesos. I'm sure na-explain na po ni Michelle kung ano yung C24/7. Ngayon, ang tanong, kung 6,000 yung kapalit na product, ang tanong, saan napunta yung 1,980 pesos na natira? Dito na po yung napunta, number 2, bibigyan ka po ng insurance. Ang insurance po namin, ang halaga, worth 200,000 personal accident insurance, good for 1 year. Ito po tip ko sa inyo. Kung may mga alaga po kayong batugan, sa bahay nyo, walang ibang alam gawin, humingi ng pera, matulog, kumain, manghingi ng pera, kumain, matulog, dalhin nyo po sila dito. I-member nyo po. Pag na-member nyo po, pagtawid nyo ng kalsada, tulak nyo. Pag nabanda po ha, may 200,000 po kayo. Okay? Alis nakabawi-bawi kayo sa gastos nyo. Pero bago nyo po gawin yon, meron pa pong isang magandang balita. May 200,000 ulit na aksidente, pero hindi namatay. Yung katawan, hindi niya maigalaw, nagkumagulay po yung term, automatic makakapag-claim ng 200,000. Kaya yung alaga niyo pong batugan, pag na-aksidente, huwag mo nang mamamatay. Na-aksidente, nagulay yung katawan, claim niyo na agad yung 200,000. After niyo pong ma-claim yung 200,000, ipa-aksidente niyo na ulit, matuluyan, 200 na naman yun, naka-400,000 na po kayo. Okay. Hindi ko ito makalimutan nung nasa Davao ako. Nung biniro kong in-explain to, may isang lalaki sa gigit lang sabi niya. Seryoso ko, saan ang ginagawa mo? Sabi niya, ang dami sa bahay. Millionaire na daw siya dito pa lang. Okay. Ang kulit eh. Anyway, maliban po dito, okay, susunod, meron pa pong 50,000 unprovoked murder and assault. Ito naman, hindi ka na through accident. Alam mo, naisipan mo mag-video okay. Napili mong kanta, My Way. Okay? Nagalit yung kainuman mo, sinaksa ka, at least meron pa rin pong makiklaim na 50 pesos. Susunod po, 50,000. Okay. Ang dami ng 50 pesos. Okay, susunod, 10,000 medical reimbursement per accident. Ito, medyo maganda-ganda din po ito. Good for 1 year. Ano yan? Halimbawa, sobrang excited. After the seminar, instead mag-elevator ka, sabihin mag-hagda na lang para mabilis. From 7th floor, nakababa ka hanggang ground floor nang hindi ka naglalakad. Okay. In short, pagbaba mo, natapilo ka, gumulong-gulong-gulong kapag ising mo, ground floor! Okay? Nandun ka na. Ngayon, pinak mo ka sa hospital, bali-bali katawan mo. Sabihin natin, ginastos mo 4,000 pesos. Anong gagawin mo sa 4,000? Babayaran niyo po. Take note ha, babayaran niyo, after niyo bayaran, kunin niyo yung resibo, i-reinverse mo ngayon dito sa company yung 4,000. Ang tanong sa akin ng iba, akala ko ba 10,000? Bakit 4,000 lang? Yung 6,000 po ang tawag dun waiting. Inaantay na lang kung kailan ka ulit maaksidente, saka mo pwedeng gamitin. Isa pa, hindi po to pwede lumagpas. Pag lumagpas, alam mo, bill mo 12,000, ikaw na po mag-aabono nung 2,000. Kaya tip ko po sa inyo, bago kayo maaksidente, tansyahin nyo muna kung magkano. Okay? Pagpasak-pasak dito, dituloy-tuloy mo na yan, okay? Last but not the least, 10,000 burial. Okay? Pag namatay ka, automatic, through accident, may additional pong 10,000 pesos. Okay? May nagtanong sa akin, Joseph, bakit wala kayong testimony sa insurance?
Marami po kaming nakitang testimony sa YouTube na gumaling sa produkto, yumama, nagkakotse, na bakit wala man lang dito kung totoo itong insurance nyo? Taka lang po. Relax! Okay. Pati ako napaisip. Sabi ko, oo nga, no, tama nga siya, ba't hindi man lang kami? Inaalala ko po 2009, ito medyo, ano po yun, 2009 nung namatay po yung first cousin ko. Head-on collision yung bus, siya lang namatay, sa ko oras siguro talaga ng pinsan ko, nakapag-claim po yung family nila ng 210,000. Ngayon sabi ko, oo nga, no, si auntie pala nakaklaim, buti pa interviewin ko. Nung iniisip ko pala ng interview, para ang sagwa naman na, imagine mo i-interview mo yung auntie mo, tapos ay, ay, dahil po sa Inglobal, nung namatay po yung anak ko, nakapag-claim po ako na, di ba parang pangit naman? Tama po ba? Kaya, huwag na po ko na magtaka bakit walang testimony ito. Hindi po maganda pakinggan sa taong nakatanggap ng pera na nakangiti siya, di ba? Okay. Ngayon, number 3, meron po tayong tinatawag na medical check-up. Libre na po to. May mga tayo kaming clinics all over the Philippines na pwede ka pong urinalysis, fecalysis, x-ray, wala ka na pong babayaran. Ang good thing about this, sometimes kasi ang sakit, di ba? Normally, ang cancer, nalalaman natin stage 3, stage 4. Stage 1, stage 3, hindi natin maramdaman. At least kung magpapacheck up ka, kung meron na palang namumuhang sakit sa'yo, pwede pang maagapan. Tapos ang i-take mo na lang yung supplement kasi mag-uminom ka pa ng gamot. Okay? Libre na po ito, wala ka na babayaran. Pero once mo lang siyang pwedeng gamitin. Last but not the least, scholarship. May mga tayap kaming school all over the Philippines. Alam niyo po ba yung Ateneo? UP? El Lasal? Yun po yung mga school na hindi natin tayap. Okay. Joke na po. Okay. Ngayon, marami po tayong school all over the Philippines. You have more than 300 schools. Meron tayong AMA, CLC, Informatics, iba't ibang school depende po sa lugar. Okay? Ngayon, ang kagandahan nito, guys, halimbawa, meron kang, sabihin sa Bicol, ang dami rin po namin tie-up doon, bibigyan ka po ng discount, 25% to 100% discount sa tuition fee. Depende po sa school. Okay? Para mas ma-visualize ninyo, halimbawa, yung tuition ng school is 10,000. At ang binigay sa yung percent na discount is 25%. Automatic, magkaka-discount ka ng 2.5, ang babayaran mo na lang magkana every sem. Take note, ang discount po, hindi po upon enrollment hanggang graduate po kayo. Ngayon, ang tanong saan, meron bang imi-maintain na grade para maging scholar? Meron po, syempre. Mag-maintain po kayong press. Okay? Passing grade, ma-maintain nyo lang po, tuloy-tuloy yung scholarship nyo. Kailangan ba ng entrance exam? No. Kahit hindi ka po matalino sa loob ng high school ka po, puro palakol yung grade mo, okay pa rin po, pwede mo itong gamitin. What if magulang na ako? Eh, alam nga naman mag-aaral pa ako, di ba 50 years old na ako, tapos papasok po sa school. Hindi nyo na po kailangan, pwede nyo po itong ipamigay. Transferable po siya, pwede mong ibigay sa anak mo, pwede mong ibigay mo sa katulong mo, kung graduate na lahat ng katulong mo, yung kapitbahay mo, graduate na lahat ng kapitbahay mo, kamag-anak mo, lahat ng kamag-anak mo, graduate na, ultimo yung kaaway mo, walang pinag-aralan, ito scholarship, mag-aral ka, pwede rin po yun. Okay? Ngayon, maliban po dito, wala din po itong expiration. Okay? Pwede mo itong gamitin kung kailan yung anak mo gagamit ng ito, saka din po. Ngayon, tanong, sa 7,980, sa 1, 2, 3, 4 na binalik, sulit o hindi? Sulit na sulit, hindi ka nalugi. Ngayon, dun tayo sa business side. Sa business side, paano ako pwedeng kumita ng katulad ng mga kinikita ninyo? Dito po, you can earn as much as 24,000 per day. Ano? Kapani-paniwala o hindi? Uunahan ko na po kayo guys, nasa mundo po kayo ng networking. Ang 24,000 per day, this is normal. Parang imagine ninyo na lang, pag sinabi ko, kaya kong pumunta ng Cebu, nang lalangoy ako, maniniwala ka? Hindi. Pero pag sinabi kong pupunta ako ng Cebu within 5 hours, magbabarko ako, maniniwala kayo? Hindi rin. Kasi more than 12 hours po yung... Okay. What if sabihin ko, pupunta ako ng Cebu, 1 hour, mag-i-aeroplano ako, maniniwala kayo? Exactly. Yun yung point ko. Wala po kayo sa mundo ng employment, kaya normal po na pinag-usapan yung mga ganito kalalaki. Okay? And ang dami pong kumikita niya, hindi lang po isa, hindi po dalawa, hindi po tatlo, ang dami na po namin. Okay? Ngayon, number one, ang tanong, anong paano namin gagawin yung business? Number one, bibigyan kayo ng sales kit. Okay? Sino may kit sa inyo? Pwedeng pahiram. Meron bang may kit? Napaganda po ng sales kit namin.
Ayun. Napaganda po ng sales kit namin. Wala pong may kit. Ayun. O sige, yung mauna ay titalikan. Ayun po. Buti pa si tita may kit. Okay, ngayon. Iram ko lang po tita muna. Thank you po. Napaganda po ng sales kit natin ito. Pansin niyo, medyo siya kumikinang. Bakit? Waterproof po siya. Huwag mo lang siyang babasain para hindi siya masisira. Okay? Joke lang po yun. Okay nyo man. Ito po yung Nature's Way. Ito po yung gumagawa ng product namin. Every year po dito kami pumupunta para nakikita namin yung mga updates. Andito na rin po yung mga products. Ayan. Tip ko po sa mga nanay. Kasi I'm sure hindi naman po pwede araw-araw kayo nandito. Pagka-member nyo po, kunin nyo to. Ilagay nyo po to sa center table ng bahay ninyo. Ano yung center table? Sa may sala yung gitna. Tanggalin mo yung lahat ng mga photo album, tanggalin mo yung mga magazine, ito lang ilagay mo. Ilagay mo sa harapan. Tapos yayain mo ngayon yung mga kaibigan mo. Kumari, punta ka naman dito sa bahay, dalawin mo kasi meron akong niluto, kain tayo. Ngayon, pagpunta ng kumari mo, paupuin mo siya, nakaharap to mismo sa kanya. Nakaharap, paupuin mo. Huwag mo sabihin na, pakialam, hayaan mo lang, huwag mo sabihin, basta nasa harapan niya. After niya kung po, sabihin mo, kumari, sensya ka na, hindi pa kasi tapos yung naluluto ko. Antayin mo lang muna ako dito. Mawala ka mga 5 to 10 minutes. Ang ugali po ng Pilipino, pag naiinip kung anong malapit sa kanya, papakialaman niya. Tama, eh nasa harapan to. Binuksan. O, mag-antay ka ng queue mo. Pag nandito na, ayan, nandito na po sa may mga products, yun na yung sign na lalabas ka. Kumari, alam mo, bagay yan sa'yo kasi maganda yan, ganyan, ganyan. In short, sa loob ka ng bahay niya, nakapagbenta ka na. Okay, maliban po dito, ang laman pa po nito, nandito na yung CD, may CD na po siyang kasama, nandito din po yung tatlong may-ari ng ink. Ang pinaka-importante po dito, nandito yung picture ko. Okay, ngayon, ako po yan. My name is Joseph Lim, I'm one of the youngest na lahat po ng incentive ng company, nakuha ko na, except sa isa. Ulitin ko, lahat ng incentive na kuha ko na isa na lang di ko nakakuha, at wala pa akong planong kunin. Ayan po. Okay. Ayaw kong kunin yan. Okay, ngayon, ito yung point ko. Doing in global for the past 7 years, nakabili na rin pa ako ng iba't ibang sasakyan, nakapunta na rin pa ako ng iba't ibang bansa, ang first country pong napuntan ko is Hong Kong. Ang kagandahan pa po nun, kasi pag nasa taas ka pala ng eroplano, makikita mo yung difference ng Philippines at ng Hong Kong. Kasi sa Hong Kong po, matataas ang building, ang linis ng lugar. Sa Philippines po, pag nasa taas ka, makikita mo agad na nasa Philippines. Hindi ka maliligaw. Pag kahit ano ka, hindi ka maliligaw. Bakit? Doon ka lang makikita na yung mga bubong. May hollow blocks, may gulong. Pag ganun po, nasa Pilipinas ka na nun. Okay? Kasi ang ibang bansa, wala po nun eh. Ngayon, alas buong Asia po, naikot ko na, nakasakay na rin po ako sa Asian Cruise na libre po ng company. Ito pong matrik na sasabihin ko, lahat po to libre ng company. Ang hindi ko po makalimutan, isa yung cruise. Ako to be honest, sobrang akong excited kasi yung sinakyan po namin barko, sobrang laki. Gaano kalaki? May swimming pool sa loob. May sinihan. May 5 restaurant. May Japanese, Chinese, mamimili ka kung ano gusto mong kakainan. Tapos, may shopping mall. May bowling, may basketball court. Basta ang laki po. Ang pinakasinadya ko dun agad, yung swimming pool. Bakit? Nasa ibang bansa ako, sabi ko maraming nakatukis dun. Pumunta ako agad dun. Alam mo, typical na magiging reaction ng lalaki. Siyempre, pag nakatukis, diba, wow, grabe, ang gaganda. Ako po, iba reaction ko. Paglalun ko, hindi na po ako bumalik. Minsan, hindi po ako naligo. 5 araw po kami dun sa barko, hindi po ako naligo sa swimming pool. Alam niyo kung bakit? Ay nako, puro matatanda ang nakikita ko. Puro nakatupis nga, mga varicose veins naman makikita mo. Alam mo bakit? Kasi nung inanalyze ko, ko, bakit wala mo lang ako makita mga dalaga o binata? Halos kami-kami lang na mga member ng AIM. Doon ko na pag ano na, normal kasi nagkaka-afford ng mga cruise, normally yung mga nag-retire, di ba nakakuha ng lump sum, o darling, mag-ano na tayo, cruise na tayo doon. Kung kailan matatanda, saka sila, meron nga po doon talagang, nanginginayang po ako sa binayad niya. Kasi ang bagal niya po talaga maglakad. May neck brace siya dito, tapos yung maglakad siya niya. Alam mo, sabi ko, kawao. Alam mo, nakailang balik-balik na ako siya. Papunta pa lang talaga siya, pupuntahan niya pa rin. Sabi ko, sayang naman. Siguro, hindi pa ito nakakarating. Bumalik na uli yung barko. Nasayang lang yung ano niya. Yung pag, ano niya. Ang bagal talaga maglakad. Kaya sabi ko, paminsan, parang nakakainayang din. Kung kailan ka matanda, saka ka mag-gagagano. Sayang eh. Okay, ngayon,
Ang pinaka hindi ko po nakalimutan isang pinunta namin yung sa Europe. Nakapunta po ako ng Vatican Church. Nakapunta, kung napanood nyo po yung Mamma Mia, yung sa Santorini, nakapunta din po kami. Puro puti yung bahay. Ano pa ba? Yung Venice. Nakapunta din po kami sa Venice. Basta ang daming part ng Europe na napunta namin. Ang pinaka-isa din po, ako lagi ang excited. Except si Europe kasi more on mga makaluma. Ang pinaka-gusto ko talaga US. Ang pinaka-gusto ko sa US, siyempre, Las Vegas. Ang Las Vegas po, imagine niyo parang isang EDSA. From Pasay to SM North, di ba isang straight yan? Puro gimikan. Ganun po, kadami ang gimikan. Mananawa ka talaga, literal. Ang in-stayan po namin, kung saan po nag-i-stay yung mga Miss Universe. Ang pinaka-excite po ako, yung kwarto namin. Pagpasok ko, dalawang king-size bed. Imaginin mo, eh dalawa din kami. Imagine mo, ang gaano kalaki. Tapos yung higaan namin, kada isang king-size bed, may correspond na TV. Bala ang TV sa loob ng kwarto, tatlo. May TV kada harap ng kama, tapos may TV pa po sa loob ng sala. Kasi may sala pa sa loob ng kwarto. Ang pinaka nakakatawa doon, pag pinindot mo, yung kortina, bumubukas mag-isa. Tapos pagbukas ng kortina, pag sinilip mo, ang view namin, swimming pool. Doon po ang ganda kasi ang daming nakatupis. Ang daming naka-take out, naka-topless na nagsasunbathing. Tapos din, mga dalayan ang karamihan. Kaya po ako, naging kasama ko, parang ayaw na namin umalis sa kwarto, nandun na lang kami lagi nakasilip sa bintana. Pero ang pinaka-nagandaan pa po ako, yung laman po nung CR. Pagpasok ko po sa CR namin, may bathtub, may TV. Ang pinaka-natuwa talaga ako, yung tuwalya. Yung tuwalya po, 14 towel ang nandun. Eh, dalawa kami. Kung divided by 2, tig-ilan kami? Tig-pito. Sabi ko, ba't kaya ganito karami yung tuwalya? Binasa ko sa manual. Pagbasa ko sa manual, yun pala, sa isang tao, pitang tuwalya. Bakit pito? Iba yung sa mukha, iba yung sa katawan, iba yung sa paa, iba yung sa kamay. Bigla akong tawa ako ng tawa. Sabi ng kaibigan ko, ba't ka tumatawa? Eh, sabi ko, ganito din sa Pilipinas. Sabi niya, paano naging ganito sa Pilipinas? Sabi ko, sa Pilipinas, yung pitong tao, isang tuwalya. Kaya doon din po ako nakakain ng crabs na aligi pa lang po ganito na kahaba. Isang paa ganito, katawan tapos paa. Imagine mo gaano kahaba, ganito kalalaki. Yung isang ano pa lang, busog ka na. Ilang ganun ang kinain ko, ang daming. As in talaga yung edip. Syempre kung craving mo dito sa Philippines, talagang grabbing. Pero hindi man lang po uminit bato ko. Doon ko na pagtanto na hindi po pala totoong nakaka-high blood kumain ng crabs. Kaya po tayo pala nakaka-high blood kumakain ng crabs dito sa Philippines kasi grabe na yung effort mo. Kinupukpuk mo na ng pinupukpuk ang konti lang ng kakain mo. Kaya pala na ma-bad trip, hindi naman dahil sa ano, dahil sa... Anyway guys, yun yung mga isang experience ko because of AIM na... Siguro kung ikukwento ko po sa inyo lahat-lahat, it will takes us weeks bago ko siguro maubos sa sobrang dami pong experience ko. Okay? Ngayon, ito din, maikwento ko lang po sa inyo ng isa. Gusto ko pang ikwento. First time ko pong napadpad ng Metro Manila. Ang isang pinaka-naamis akong lugar, Starbucks. Kasi yung mga pumupunta, para ang yaman, tapos yung mga forma. Pinangarap ko rin pong magkape sa Starbucks nung nagsisimula ako. Pagpasok ko ng Starbucks, sabi ko, Miss, naglakas loob ako, magkano yung kape? Sabi nung babae, sir, mamili po kayo dyan, anong gusto nyo? Pagtingala ako, 150, 200. Sabi ko, sinong tanga-tanga magkakape ganyan kamahal? Eh, alam mo, lumabas ulit ako, sabi ko, ikakape ko, ikakain ko na lang, busog na ako, may soft drinks pa. Diba? Diba, kaya lang, yun yung, ganun po ang tipong tao na pag nainggit, nai-inspire ko lalo. Ang hindi ko po pinakamakalimutan one time, nagkakape po ako, mocha frapp. Habang uminom ako ng mocha frapp, biglang sabi ko, parang dati lumabas ako at mag-walk out kasi wala akong pambili. Pagtingala ko, alam niyo po kung nasaan ako, nasa Las Vegas Starbucks po ako. Na makita mo yung transformation. Na coming from, makarating nga lang po dati ng Manila, talagang amis na amis na po ako. Kasi sanay po ako dati. Okay yung ano, okay lang ito. Ang tawag yan, sanay po kasi ako dati na ang pinakamataas na nakikita ko, yung Bulkan Mayon lang po. Kaya po nung Manila, mga building na po nakikita ko, talagang inspired na inspired po ako. Okay, ngayon, maliban sa kit number 2, bibigyan kayo ng ATM, na ang ATM po guys, ito tip. Kung meron kayong ATM ngayon at meron maintaining balance na 3,000 or 5,000, bukas na bukas din po i-close nyo. After yung isa, di ba may maintaining 5,000? Makuha mo yun yung 1,000. Dagdagan mo ng 3,000, i-member mo.
Pagka member mo, mag-apply ka na lang uli ng ATM, automatic, magkakaroon ka ng ATM. BDO pa po siya, wala po siyang maintaining balance. Kahit po wala siyang laman, hindi siya magsasara. Eh kaysa pinapatulog nyo yung pera nyo, didito nyo na lang, at least pwede pong inegosyo. Magdadagdag ka na lang po dito ng 200 pesos for the card and for the processing fee. Okay? Ngayon, number 3, DTC, Distributory Tracking Center. Ano yan? Lahat po ng income nyo, makikita nyo na through internet. Hindi po kayo madadaya ng company kasi meron transparency. Lahat ng papasok, makikita nyo na dito. At take note, pag meron kang pera dito, ikiklik mo lang, itatransfer mo sa ATM, the following day, makukuha mo na. And I'm very, very proud to say that AIM Global is the only networking company in the whole world na nagbibigay ng daily payout for 7 consecutive years. May mga ibang networking company, it will take 1 month, it will take 1 week bago makuha mo commission. Ang AIM Global po, may income ka ngayon, i-click mo lang bukas na mga 4 p.m. kuha mo na agad yung kita mo. Ganun po kabilis. Okay, minsan nga, mag-incash ka ng 2 a.m. 4 p.m. the same day, kuha mo pa rin yung kita mo. Okay, ngayon, number four, training. The moment mag-join po kayo sa amin, automatic enrolled po kayo sa tinatawag na BSM. Bachelor of Science in Millionaire. Okay, tuturuan namin kayo on how to earn your first million. Don't get me wrong. Pero may pinakarapatan magturo kung paano kayo umaman, walang iba kung hindi. Mayayaman. Hindi po ba kayo nagtataka maraming nagtitake ng business course after nilang graduate, naghahanap ng trabaho? Bakit ka pa magtitake ng business course kung maghahanap ka rin ng trabaho? Di sana dapat hindi na lang pagbi-business course ang ginawa mong course. Alam niyo kung anong reason bakit ganun? Madaling mamigay ng pera pag meron kang pera. Mahirap mamigay ng pera pag wala kang pera. Paano matuturuan ng estudyante mo on how to become a millionaire or how to become a successful businessman kung ikaw mismo wala kang negosyo? Now guys, ito coming from experience po mismo, dito matuturuan namin kayo paano kayo maging optimistic. Kasi ako, naalala ko po dati, hindi naman ako grabbing positive, but because of the training, dun po ako naging sobrang optimistic ng tao. Bibigyan ko kayo ng sample. One time po, yung pangatlo kong sasakyan, yung sports car ko, nabasag. Natulog po ako, pinarko sa labas ng bahay namin, binasag yung bintana, kinuha yung clutch bag ko, in short, ninakawan. Pag-gising ko sa umaga, pagbaba ko sa bahay namin, sinalubong ako agad ng father ko. Sabi niya, Joseph, yung kotse mo may basag. Sabi ko, paano naman magkakaroon ng basag? Sabi ko, wala akong maalalang may nasagi ako. Pagsinip ko, basag nga. Nawala yung clutch bag ko, ang laman nun, nasa almost 100,000. Di nawala din yun, tapos ba yung kotse pa, ang gasos pa nun. Alam mo, reaction ko, sabi ko, ay oo nga, papa, no, basag. After nung uminumula ako ng tubig, natulog ako. Taka-taka yung father ko, bakit hindi ako nagwala, bakit hindi ako nagalit, bakit walang... Alam, isa lang pumasok sa isip ko. Mas masarap na pong nananakawan kaysa ikaw yung nagnanakaw. Kasi sa sitwasyon naming dalawa nung magnanakaw, anong gusto niyong sitwasyon? Kung may kotse ka at kadalasan ang kotse mo nagagasgasan, maging proud ka. Kasi it only means may kotse ka. Yung iba pong hindi nagagasgasan, wala po yung kotse. Diba? Yun yung lagi yung the positive side. Because of networking, ang dami nyo pong matututunan dito. Okay? Ngayon, now, last, number 5. Dito na po tayo magtatapos. Dito kami sinulat. Meron tayong 6 ways para kumita ka ng pera. Okay? So, 6 ways para kumita ka ng pera. Ang explain ko lang po, 3. Yung another 4, 5, 6, I do suggest mag-explain na lang po nun kung talagang gusto nyo ng mas malalim na explanation, yung nag-invite po sa inyo. Okay? Number 1, pwede po kayong mag-direct selling. Ano itong direct selling? Benta-benta. Bibigyan ka ng 25% discount sa lahat po ng products. Tatanungin ko kayo, ang pagbibenta, madali o mahirap? Ang pagbibenta po, ginagawa na natin. Nanood ka ng sine, nagandaan ka sa pelikula, kinento mo sa kaibigan mo, yung kaibigan mo nanood din. Parang direct selling na po yun. Parang ganyan ito para mas ma-visualize nyo. Ako naniniwala ako, maraming Pilipinong gustong-gustong pumuti. Tama mali. Yung white light po namin, ipaglalaban ko po ito, grabe. Ang ganda nito kasi pag pumuti ka, pantay. Ibig sabihin, di ba may mga ibang tao na two-tone? Ano yung two-tone? Iba yung kulay ng singit niya sa hita niya. Di ba two-tone pa ang tawag doon? Ngayon, what if naglakla ka? Pag may natin babae ka, medyo maitim singit mo ng konti. Naglakla ka ng white light. A
after 2 months, pumuti yung sobra yung singit mo. Ngayon yung kaibigan mong lalaki, gusto mong bimpahan. Anong gagawin mo? Siyempre, kukontuhan mo. Uy, friend, ang ganda ng white light ng AIM Global. Yung singit ko ay grabe, ang puti-puti na. Yung lalaki, piloso po. Sabi ng lalaki, weh, patungin mo. Gigil na gigil yung babae, sing sobrang proud siya, binaba niya yung pantalon niya, ayaw, tingnan mo! Eh, nakita lang, ay, maputi nga! Bibili hindi. In short, madali lang po magbenta. Awakan mo yung white light, maglakad ka sa kalsada, lahat ng mga kasalubong mo, singit ka. Guys, ang point ko, just use the product at automatic product na po magsasalita para sa inyo. Kung dati lagi kang may arthritis, nag-take ka ng Polydose, nag-take ka ng at nawala na po yung arthritis mo, doon palang marami na po magtatanong. Dati hindi ka makita pag sa dilim, biglang nakikita ka na, marami po magtatanong lagi. Okay, ngayon, maliban po dito sa direct selling, number 2, may tinatawag tayong direct referral bonus. Ano pang direct referral bonus na to? Guys, ganito kasimple. Iram ko na si Jer na lang. Okay? Jer, may mga kaibigan ka ba or kakilala na gustong kumita ng pera? Isang pangalan. Jasmine. Okay. Si Jasmine na-invite ni Jer. Ngayon, sa lahat po ng may i-invita ninyo at mag-join, magbabayad ng 7,980, may commission po kayo. Dadagdag po kayo ng kikita kayo ng 500 pesos. Okay? Jer, isa pang pangalan. Kyra. Si Kyra na-join din ulit. Magkano kikita ni Jer? Very good. Guys, imagine niyo to. Part-time mo lang ginagawa. Sa isang tao, sabihin sa 10 buwan, nakakapag-recruit ka ng 10. Hindi meron kang dagdag ng 5,000 pesos. Hindi na po masama yung 5,000, dagdag pambili mo ng pambayad ng kuryente, pambili ng mga grocery, at least malaking pera na. May nag-react sa akin, eh Joseph, kayo kasi makaka-recruit kayo kasi magagaling kayo magsalita. Eh, paano naman kami na hindi kami ganun kagaling magsalita? Guys, hindi nyo po kailangan na ngayon mag-aral pa na maging magaling na katulad namin. Bakit? Kahit hindi ka nga marunong magsalita. Everyday, meron pong seminar dito sa office, 4 p.m. and 7 p.m. Ang gawin mo, alam mo, 7 p.m. ka-attend. Nung 6:30, nandyan ka na sa baba. Mag-abang ka nang naglalakad. Pag may naglakad, ha? Bit-bitin mo punta dito. Paupuin mo po dyan. Meron na pong speaker para sa inyo, meron na pong magsasalita para sa inyo. Ang gagawin nyo na lang, ngayon, maliban po, di ba after ng seminar, may 500 ka, hindi ka pa nagsasalita. Okay guys, ibang-iba na po ang pagninet. Kaya nga marami po, actually po ako, nagka-coach po ako sa AIM Global 1 year and 6 months. Ngayon po mga batches, marami pong nagkaka-coaching 3 months, 6 months. Kasi nga, mas madali na po ang pag-network reto. Imagine mo, araw-araw may seminar. Nung kami nagsisimula, ang seminar gabing-gabi na mga alas 8 ng gabi at ang attendees po mga 10, 5. Unlike ngayon, di ba kahit anong oras ka pumunta, ang dami. Okay? Number 3 na pwedeng pagkakitaan. Okay? Ito na yung tinatawag na pairing bonus. Ano itong pairing bonus na to? Kikita nga ng 1,500. Paano yan? Si Jer, meron siyang left, si Jasmine, si right niya si Kyra. Ngayon, the moment magkaroon ka ng isa sa left, isa sa right, pairing po tawag doon. Kikita ulit si Jer ng 1,500 pesos. Imagine niyo po, sa dalawang na invite niyo, magkano kinita niyo? 2,500. What if ito mag-recruit din ng dalawa? Ito mag-recruit din ng dalawa. Magkano kikitain ito? 2,500. Magkano kikitain ito? 2,500. May kikitaan ba itong 500? Wala, kasi hindi siya nag-recruit. But take note, sa left niya dumagdag dalawa, sa right niya dumagdag dalawa, automatic kikita si Jer ng 1,515, kikita po siya ng 3,000 pesos. What if, mas masipag to sa kanya, lahat ng kaibigan kakilala nire-recruit. Sa kabila naman, may isang na-recruit, ma-PR. Anong ibig sabihin ng PR? Pusakal na recruiter. Yung lahat ng tumatabi sa kanya, ngumingiti, nire-recruit na. Ngayon, dumami ng dumami. Ang tanong, kilala pa ba ito ni Jer? Kaya po, hindi na po yung kilala ni Jer. Wala po siyang choice. Kikita pa rin po siya ng 1,515,151,515,151,515,151,515. Ang tanong, paano gumamonitor yan? Dito na po yan papasok sa website nyo.
sa internet, yung site niya mismo, makikita niya na po dyan. Ngayon, doing this in Global for the past ilang years na po ako, 7 years, ang total ko pong kinita, umabot na po ako ng more than 70 million pesos. Ang total ko pong kinita, ang average ko po isang araw. Okay, hindi po, basta doon lang po ako uma-average, it's either nag-80, nag-120, basta pinaka-average is 100,000 everyday. Ang grupo ko po under me, I have more than 80,000 downlines. Hindi ko na po sila kilala lahat. Meron akong all over the Philippines, meron po akong Taiwan, meron akong Nigeria, meron din po akong Israel. Meron, alam niyo po ba ngayon, sabi ko nga, ang layo na ng difference. Dati ako po nangungulit. Ngayon po, ang daming nagme-message sa akin sa Facebook na gustong mag-join. Ang usapan na nga lang, anong account mo, papadala ko na sa'yo. Minsan ako pang, di ba, magbabasa ako ng Facebook, tapos makita ko ang daming nagme-message, mag-join. Eh, ayoko, manonood na akong Naruto. Di ba? Mas priority ko na yung cartoons kaysa sa mag-join sa sobrang dami. Unlike before. Kaya nga guys, ang point ko sa inyo, dapat makita nyo ng malayo ang networking. Kasi ibang-iba po ang darating ang time, maa-appreciate ito ng sobra. Sa law of supply and demand, ang dami pong supply ng walang trabaho. At kulang ang supply ng trabaho. Ang tanong, saan pupunta ang tao? Walang ibang babawasan tao kundi sa networking. Kasi hindi naman lahat pwede magnegosyo. Ang laki ng kapital. Di ba, 20,000, 30,000 mo, malaking kapital na po ba sa negosyo? Hindi po. May use permit, fire permit, building permit, dun pa lang, lusaw na yung pera mo. Wala ka pang tinatay. Sari-sari store, 20 mil kasha? Rep pa lang po yan. Ala, buti kung mga ibibenta mo, puro brochure, di ba? Pabilis off din, okay, balian mo bukas, di ba? Kaya mo rin kumapital pa ng, ano ba, ng tinda. Okay, ngayon. Actually, guys, hindi ko na ito masyadong i-elaborate. Number 4, number 5, pwede po kayo din kumita reorder. Sa reorder na to, pag itong lahat bumibili, kasi di ba pag nag-join, ang tanong, paano kikita ulit sa kanila? Pag nag-join at bumibili lang ng products, automatic kikita ka. Parang ang may-ari ng isang franchise na lahat ng pumapasok sa franchise na yun, whether nandun ka o wala, kumikita ka pa rin. Ganun po kaganda ang networking. And number 6 po, may tinatawag na profit sharing, na normally dun po ibibigay lahat ng bonus. Na pag na-hit niyo po yung profit sharing, automatic, libre po kayong US. For 12 days, libre po lahat ng company, wala kang babayaran kahit piso. Bonus na po yun at additional na profit sharing. Okay, ngayon, tapos na po ako dito. Bago po tayo maghiwa-hiwalay, meron lang po akong tatanungin sa inyo at gusto ko sagutin nyo lang ako ng oo o hindi. Number 1, Filipino was raised to become poor. Ang Pilipino daw po pinalaki para maging mahirap. Totoo o hindi? Number 2, ang Filipino po, napaka-negative thinker. Totoo o hindi? Okay. Last but not the least, 80% ng Filipino hindi marunong tumingin ng numero. Totoo o hindi? Okay. Sad to say guys, yung tatlong sinabi ko, the answer is yes. Before ka mag-react kung tama o hindi yung mga sinasabi ko, okay, pakinggan nyo muna ako. Number one, Filipino was raised to become poor. If you don't believe me na ang Pilipino pinalaki para maging mahirap, tanungin mo ang bata, anak, ano bang gusto mong bahay paglaki mo? Pwede bang i-drawing mo? Maglalagay pa yan ng hagdan. Question why? Again, it's our culture. Ano ang national bird natin dati? Diba, ang daming ibon na magaganda. Yung pagkaliit-liit pang ginawang national bird na pag pinitig mo, patay. Diba? Buti nga ngayon, kaya unti-unti nagbabagong ekonomiya natin, binago yung pera, binabago na yung mga national bird natin, yun is Philippine Eagle na. Malaki siyang factor nun. Second, napakalaki po ng factor ng magulang kung ang anak nyo yayaman or hindi. Bakit? Pag ang anak mo bata pa at nasa mall kayo, walang ibang alam gawin ng bata pagkasama magulang niya. Kung hindi, magturo at magpabili. Mama, bilan mo ko ng ganito, gusto ko ng ganito. Lahat ng gusto niya, ituturo mo. Pag yung magulang uminit ang ulo, itong dialogue ng magulang, ikaw na bata ka. Turo ka ng turo ng mga laruan. Anong tingin mo sa nanay mo na mamulot ng pera? Hindi mo ba alam na ang hirap kitain ng pera? Yung tinuturo mong laruan lang siya ng mayayaman. Yung nanay mo mahirap, anak ka ng mahirap, kaya hindi para sa atin yan.
anong ginawa mo sa bata, dinikdik mo sa utak niya, mahirap siya, mahirap siya, mahirap siya. Pag lumaki yung bata, nabigyan siya ng ipasang opportunity na pwede siyang yumaman, anong reaction ng bata? Ay, ayoko lang, pang mayaman lang yan. Kaya tayo nahirapan yumaman kasi we are trained. Pag pang mahirap, i-grab mo. Pag pang mayaman, di ba parang may kasabihan ng magulang? Anak, ba't sama ka nang sama sa mga kaibigan mong mayaman? Huwag ka dyan sasama, hindi mo yan kaumri. Anong binibinak daw sa isip ng bata? Di ba sabi nga nila, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Birds with the same feathers are the same birds. Di ba? Ang point ko, malaking factor kung sinong madalas mong kasama. Nakakahawayan. Ngayon, maliban po dito, meron tayong napaka-famous na kasabihan. Pag maliit ang kumot, matutong... I don't believe that. For me, pag maliit ang kumot, bumili ka ng bago at ng malaki. Bakit napapahirapan ang sarili mo magkukukuyukot sa kumot na maliit? Ang daming kumot na maliliwag. Wala kang pambili yung dalawa mong kumot, tangiin mo. Di malaki pa rin yan. Nakamali kasi tayo, sabi nga, may mga ibang magulang pag tinanong, Mama, bakit po tayo poor? Bakit po yung kapitbahay natin rich? Maraming cars, maraming house. Bakit lahat ng marami sa kanila wala sa atin? Sometimes ang parents, ano bang pinagagawa ko sa buhay ko? Bakit kami naging mahirap? Instead, isipin niya anong ginawa niya. Anong iniisip niya? Matatalinhagang kwento. Anak, kaya tayo mahirap kasi destiny na natin to. Ang may gusto nito, anak, yung nasa taas, wala na tayong magagawa. Ito na kasaad sa libro. Yung mga libro-libro pang nalalaman, sino pang gumagawa ng buhay natin? Tayo. Number two, Filipino napaka-negative thinker. Gusto ko po, sabayin niyo po ako. 1+1, 2. 2+2, 4. 3+3, 6. 4+4, 8. 5+5, 10. 6+6, 12. 7+7, 14. 8+8, 18. 9+9, 18. Teka lang po, tapusin ko lang. Ano sabi niya? Alin? Okay. Sabi ko po, kanina, sabayin niyo po ako. And sabi ko rin, napakaraming Pilipino na napaka-negative thinker. Habang pong nagsasalita ako, marami po sa inyo tahimik. Nung nagkamali po ako, maraming di nagsasalita na biglang nagsalita. Ito po, hey, 8+8, 16, ha, mali! Anong napansin niyo po sa akin? Yung nag-iisa ko pong mali, yung siyam ko pong tama, hindi niyo man lang po na-appreciate. Don't you know, every day we keep on complaining, Lord, bakit ganito buhay ko? Bakit ganitong gobyerno sa amin? Bakit ganito kapitbahay ko? Bakit ganitong magulang ko? Lagi kang reklamo ng reklamo. Don't you know, we have so many things na pwedeng ipagpasalamat. Linggong-linggo, tambak ang labahan mo. Ang dami-dami mong lalabat. Imbis magreklamo ka, magpasalamat ka. Bakit maraming tao sa labas, hindi nila magawang maglaba kasi wala silang malabahan? Kung marami kang labahan, it means you have plenty of clothes. Bakit ka nagre-reklamo? Ayaw mo maglaba, ipamigay mo damit mo, nakatulong ka na, wala ka pang labahan. Sumunod, 3 years ng sapatos mo, hindi pa napapalitan ng bago. Again, be thankful. May mga tao po sa labas, for the rest of their lives, hindi po nakapagsuot ng sapatos kasi pinanganak na walang mga paa. Tanong, corrupt po ba government natin? Corrupt? Be thankful. At least corrupt lang sila. Walang gera sa Pilipinas. Mamili ka, corrupt o gera? O proud ka na ngayon, corrupt na lang. Dati inis na inis ka pag pinag-usapan ng corrupt ang gobyerno, di ba? Ngayon proud ka na. Sometimes, habang kinamumuyin mo buhay mo, don't you know na maraming tao na nag-wish kung anong buhay mo, sana yun ang buhay nila. Starting right now, be thankful sa lahat na binibigay sa'yo kasi hindi ka pagbibigyan ng panibagong ibibigay sa'yo kung hindi ka marunong magpasalamat ng mga dati nang binigay sa'yo. Ang daming blessing sa atin. Ang problema, nakafocus tayo lagi. Ang mayaman, bakit lalong nagiging mayaman? Kasi ang mayaman na pinag-uusapan, pera. Ang mahirap, bakit lalong nagiging mahirap? Kasi ang mahirap ang pinag-uusapan, problema. Problema ng may problema, pinoproblema. Problema ng kapitbahay nila, pinoproblema nila. Hindi naman nila problema. Ang pinoproblema ng mahihirap, yung mga bagay na hindi nila
kontrolado. Pagtaas ng bilihin, pagtaas ng pamasahe, pagtaas ng matrikula, bakit hindi mo problemahin kung paano tataas ang kinikita mo? Kasi pag mataas ang kinikita mo, kahit anong pagtaas ng bilihin, wala ka ng pakialam. At I do believe mas magiging madali yun. Last, 80% ng Filipino hindi marunong tumingin ng numbers. Lalagay po ako, 30,000 per month, job opening, call center agent, maraming mag-a-apply konti. Maglalagay po ako, 24,000 per day, aim global, networking, maraming pupunta konti. Kaya nga, di ba marami sa inyo dito na imbitan, hindi nyo alam anong pupuntahan nyo. Ang iba sa inyo, pinangakoan ka lang may kainan, kaya ka nabitbit dito. Hanggang ngayon, nag-aantay ka, nasaan na kaya yung pagkain, ang tagal-tagal na, hanggang ngayon, wala pa. Kasi kung sinabi sa network, hindi ka rin pupunta. Sa dami ng taong naiikutan ko, pag inofferan mo nito, nag-aagawan. Pag inofferan ito, pinag-iisipan pa ba ito? Hindi, napipila na agad. Offeran mo ng 24,000 per day, anong sasabihin? Maganda siya, kaya lang pag-iisipan ko. Ito, pinag-iisipan. Ito, hindi nag-iisip. Pinaka-worst. I want to join your business, Joseph. But the problem is, wala akong time. Napaka-busy ko. 24,000 per day, wala siyang time. 30,000 per month, pa na yung overtime niya. Tapos magtatanong sa sarili niya bakit hindi siya yumayaman. For that simple reason, paano kaya yaman kung simpleng pagtingin ng arithmetic lang, hindi ka marunong? Guys, sabi ko nga, kung papipiling kayo ng 500, 1,000, anong kukunin nyo? Ako yung dalawa, walang sinabing isa lang kunin nyo. At ang early age, gustong-gusto kong yumaman kasi pinanganak po akong mayaman, lumaki po akong mahirap at bumalik po ulit kaming mayaman. Bakit gusto kong maging mayaman? Kasi hindi po pantayang tingin sa mahirap at mayaman. May dumi ka sa skin, mahirap ka ng tawag, galis, aso. Mayaman ka, may dumi ka sa skin, anong tawag? Allergy. Pansinin mo nagbabago, ito pinakamalala, kapatid mo baliw. Eh, mahirap ka, anong tawag? Abnormal. Kapatid mo baliw, mayaman ka, anong tawag? Special child. Initialize yung abnormal sa special child. Di ba parang ang layo? Pagtabihin mo yung dalawa, magkamukha naman sila. Tama. Ganun po ka unfair. Guys, siguro una gustong-gusto kong yumaman. After nung naging mayaman po ako, ngayon may isa pong advocacy na gusto kong at least ma-impart pa rin po sa inyo. Ano yun? Lahat po tayo may magulang. And ang magulang, the moment magkaroon ng sariling anak, they will sacrifice everything para sa anak. Normally, nawawala na po ng dreams ang mga magulang natin at napupunta na lahat saan? Sa anak. Pag yung anak nagkaroon din po ng asawa at nagkaroon din po ng anak, uulitin niya lang ba yung ginawa ng magulang niya sa kanya? This is my question sa bawat isa po sa inyo. If your parents is still alive right now, question, kailan mo na po ba naisipan na bumawi sa mga magulang nyo? If your parents is 40 years old and above and they're still working right now, ang sarap po sabihan, Mama, Papa, magkano po ang saldo ninyo buwan-buwan? Dadoblin ko na po, mag-resign na po kayo sa trabaho niyo at mag-enjoy mga kayo ng buhay nyo. That's the good thing to say if you have money. Mama, ito allowance mo 50,000 buwan-buwan. Uubusin mo dapat ng pag hindi mo inubos, hindi na kita bibigyan. Di ba yung mga problema binibigyan mo sa magulang mo? Mabindi mo. Ano, grabe, dami na ito, 50,000. Paano ko ito ubusin? Eh, Mama, magpa-parlor ka. Grabe, 50,000. Paano ko ito maubos sa parlor? Magpakulot ka. Pagkulot na, pa-straight mo naman. Ubusin mo yan. Bahala ka. Pero guys, ang point ko, it will be useless yung as new as ang kausap mo ni Chona. Mas masarap magsabi ng I love you. Mas masarap to yung Mother's Day, ito yung Father's Day. Mama, saan nyo gusto pumunta? Mas masarap gawin yun habang buhay pa sila. Hindi po kung kailan wala na po sila. May tanong po ako sa inyo. Sa may mga work na po ngayon, ano mas importante sa inyo? Trabaho nyo o loved ones nyo? Okay, maraming ibang sumasagot, loved ones. Pero actions speak louder than words. Naalala mo nung niyaya ka ng anak mo umatend ng PTA meeting niya. Anong sagot mo? Anak, pasensya na, may trabaho si mama. Naalala mo nung niyaya ka ng anak mo mamasyal, anong sagot mo? Anak, pasensya na, may trabaho si mama. Uulitin ko ang tanong. Anong mas importante, trabaho mo o loved ones mo?
Sa may mga trabaho naman pong nandito right now, kung nanghihingi ka pa po ng pera sa magulat mo, kilabutan ka naman po. Hanggang galang po matatapos ang paghihirap ng parents mo, ang magulang pag tinanong mo pagkaya pa niya, the answer will always be, kalap anak. Pero deep inside, pagod na rin po yan. Hindi pong madali magpaaral ng anak, lalo pang gatas ngayon magkana na po. Ay tingit sa bawatan mo, dapat tayo naman ang tumulong sa kanila, hindi tayong hingi ng hingi. And sometimes being a student, grabe tayo makahingi ng pera, pat hindi pa tayo nabibigyan, tayo pa napapaka, tayo pa nagagalit. And it's about time na magising ka, gaano kahirap kumita ng pera ngayon. Isang gatas ng S26, magkano? Sa 1,000 plus, naubos ng 3 to 4 days. Magkano ang sweldo lang yung isang tao? Ngayon guys, siguro iwanan ko na lang kayo ng isang kwento. Hindi ko masyadong bibigatan yung kwento ko sa inyo. Siguro, by next week ako pa rin ang prong speaker, pero napakaswerte po ninyo. Alam niyo bakit? Kasi po, meron pong gusto mag-share. At ang mag-share po, ito po yung nag-guide sa akin, bakit ko po narating ko. Siya lang naman po ang vice president ng company. At ito guys, sasabihin ko sa inyo, if you want your life to change, this is about time na umupo ka muna dyan. I really don't get it, bakit kailangan umuwi ng umuwi sa bahay mo. Nakakailang uwi ka na sa bahay mo, wala naman nagbabago sa buhay mo. This is about time na, sabi nga, kung nagugutom ka, okay lang po yun, marami naman nagugutom sa labas, pero ang opportunity na mabibigay sa inyo nga, hindi po nila nakikita. Ngayon itong taong po, sobra po akong touch po dito kasi ito po yung kasama ko nang nagsisimula po ako. Nakita ko po ito paano mag-bus papuntang Bicol. As in, yung transformation niya, in spite na sobrang yumaman po itong taong po, hindi ko ito nakitang nagbago. Kung magaano siya ka-humble hanggang ngayon, ganun pa rin po siya. Kahit sobrang dami na po. Imagine mo, kayo tatanangin ko. Pag nagpa-check up ka sa doktor, magkano bayad? 200, 300, inhale, exhale lang. Nagtanong ka sa abogado ng isang kaso lang, kinausap pa ng 2 to 3 minutes, nagbayad ka. Matinig ka si chef para... Magtanong ka si chef, magpaturo ka magluto sa chef, 1 hour, 2 hours, 1,000 babayaran mo. Ang ganda mo naman si Makto, hindi lang tahimik sa kakaroon, ha? Ngayon, anong pinapoint ko? Guys, kung gusto mo matutong kumanta, magbabayad ka. Gusto mo mag-aral, mag-gym, gumanda ka tano, magbabayad ka. Guys, kayong dalawa to. What? Okay, mainin mo ng dalawa to. Okay, ngayon, nasaan na rin tayo? Sa gym, magbabayad ka. Alam niyo po ba, sa networking lang, kaya medyo nagiging mababanting yun sa networking kasi nakakausap nyo ng directly yung mga kumikita ng malalaki. Sa employment world, kumita lang ng 30,000 managerial side, ang hirap na po kausapin. Sa networking po, kahit million-million na pong kinikita, nakakausap nyo pa rin. Just imagine ilang oras pa ako nagsalita dito at wala po kayong babayaran kahit piso. At lalo na po, what more yung magsasalita dito yung may-ari. Yung may-ari po, bibigyan ka ng tip, tuturuan kang umaman, at ang iba pa sa inyo, uy, di ba parang, yun yung point ba na hindi incline yung gusto mo sa ginagawa mo? Kung gusto mong umaman, nakarinig ka ng tao, natuturuan kang umaman, anong dapat gawin mo? Exactly. Kaya, eto, napaka-igni lang po ng magiging sharing time, sure, kaya, namnamin niyo po sana, isalat mo na lang po lahat ng phone, kung kaya niyo po mag-concentrate ng sobra, kasi, hindi ko po mararating itong narating ko kung hindi po dahil sa kanya. Okay, at I'm sure matutuwa po kayo kasi ito po ang pinakamadaling na mag-talk pagdating po especially sa pag-motivate sa tatlong may-ari. Para sa akin, ito yung pinakagusto kasi sobrang, kilala niyo na ba? Ano sabi ng bangsi mo? Hindi pa sabi ko ng vice president, di ba? Okay, ang tawag po dito sa kanya, ano ba tawag sa kanya? Mr. Galing mo, ha? Okay, welcome na lang po natin siya ng traditional pag-welcome, okay? Pag sinabi kong 1 million, anong gagawin niyo po? Ayun. Alam niyo po ba ang kapangyarihan ng speaker na sa audience? Yes. Kaya po ang boring kong magsalita, ang boring niyo rin po kasi kausap. O kaya buhay-buhay kayo ngayon, nakakaya naman, vice president pa to, di ba? Kaya pag sinabi kong 1 million, dapat lahat papalakpak. May isa lang po na hindi pumalakpak, hindi po tayo matutuloy. Okay, kaya konsensya mo yan pag hindi natuloy.
Isang milyon! Dalawang milyon! Tatlong milyon! Milyon-milyon palakpak para kay ating Vice President Mr. John! Hello, good morning! Pwede pala pa ang Joseph Lim! Sige, punin ko ako. Sino ang mga first-timer? Pwede makita mga first-timers? Wow! Pwede ko pala pa ang mga first-timers? Sa mga first-timers, maganda ba yung gang show? Yes! Ba't parang hindi? Yes! Magaling ba si Joseph? Yes! Rapo ba si Joseph? Yes! Sige, sige. Pwede na, pwede na. Anyway, mga kaibigan, tama ko si Joseph, isa po sa may-arang kumpanya. Ako po yung pinakabata at pinakamaytsura sa mga may-ari. Huwag kayong mga labanan, ano ho? Baka sabihin niyo, yabang naman ito, tatlo lang na ho kami may at yung dalawa ho, may edad na ho. At pangalawa, wala naman sila dito eh. At kung sangali nandito sila, kayo na mag-isabi na pag nagitan yung dalawa, sabihin, oo nga, oo nga. So, kami ng mga may-ari, wala ko kaming ginagawa kundi palaki ng kumpanya ito at paramihin ang mga lumayaman dito. So, ang katanong mo, kung ang tanong nyo ay may pera mo ba dito? Lahat ba ng mga pinag-uusapan ay totoo? Pwede ka ba magbago ang buhay mo dito? Kami naman magsabi, oo, totoo din, pwede. Pero hindi ko wala sabihin na pag sumali ka, sigurado, hindi mo. Kasi tatrabaho niyo pa rin ho. Kung ang tanong nyo naman, baka mahirap to. E, tapatid nyo kita. Mahirap po ito. Pero hiyaman ka. Nakuha niya ako, mahirap pero hiyaman ka. Ngayon ang tanong, worth it ba mayaman ka? Oo naman, bakit? Ang sarap maging mayaman. Tinanong niya ako, tingin pa yung masarap niya. Parang mali sa loob ko, ano? Parang mali, ano? Parang mali. Anyway, ako bago ako maging may-ari, naging katulad niyo ako. Maging first time niya ako, way back 1998, sudyante pa lang ako nun. So katulad ng marami, umatay na ako ng seminar, hindi ako interesado, pero kakapilit, umatay ng seminar, hanggang sa tukabay ang story short, napasali rin, kahit walang pera. Kasi ganun yung tao eh, pag gusto mo, gagawa mo ng paraan eh. Pag ayaw mo, gagawa ka ng maraming dahilan. Tama ba eh? Tama, di ba? Ngayon dito, first time, para palatakpatay, ang ganda, sabi tayo yung ganda. Ha? Nakakainsin ka na lang? Nakakainsin ka lang? Palatakpatay, pangay! Sinusinima natin mo! Pag wala, sabi na, nakakainsin ka na lang? Kahit ano ba sabihin mo? Eh ako, sa'yo yung ganun. Paano ako ng bato? Pak-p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 ak
Sinasabayan ko yung taong. Alam ba, Web? Imagine mo, ha? Hindi ka naman sasawi, hindi ka naman interesado. Lalungkot pa yung tsura mo. Sabayan mo na lang, diba? Tawa mas maganda, ganda! Paano ako napasali? Yung taong naging butang sa akin, after 4 months, she was making around 52,000 pesos per month. Eh, hindi ako mukhang pera. Pero tapatan ho tayo. Gusto natin ng pera. Masarap yung may pera. Tama. So what happened? So, jumpy ho kami nun. Sumali na rin ako. 6 years po ako sa kumpanya sinalihan ko. Nung unang kumpanya. Naging networker ako for 6 years. Nakalimutan ko yung kurso ko. Kinahimutan ko na ho. Pagka-graduate o pagka-graduate ko, nagpaalam na ako sa nanay ko. Tinawagan ko nanay ko. Pampanggasinan ho kami. Mami! Hindi na ako sayo sa net... Sa hindi na magtutuloy sa kurso ko. Nasayo na sa networking. Sabi ko, sabi nanay ko, talaga patayin kita! Ha? Papatayin ba yung nanay ko? Bakit? Eh, mag-year 5 years yung course ko, tapos babagsak ang ganito. Eh, hindi ko masisinyanay ko, dahil sinalihan yung ibon, tupperware, sarali, panty, bra, kaldero, lahat sinalihan naman eh. Kaya sabi nanay ko, anak, papunta ka palang, pauwi na ako. Kaya ako, loko-loko ako. Sabi ko, nay, kung ako papunta, ikaw pa eh, pagtana ka sa lubang. Ngayon na yung nanay ko, tayo yung bagsak niya, di ba po may bagsak isa? Sa sobrang dahil niya, 1, 2, 3. Kahit na galing. Pero wag ba? Alam niyo, magbago yung buhay ko dito. After 2.5 years, maniwala kayo hindi, nagkakotse ho ako. Imagine nyo, yung U2000, hindi ko makakalimutan. Honda VTEC SIR, kulay puti. Ang una kong tinawagan, siyempre yung nanay ko. Pero mami, huwag ang Pangasinan. E nabalita niya may kotse ako. Ang sabi niya, dalawa ba yung kotse?
Opo. Ang sabi niya, ingat. Ha? Mga kaibigan, tandaan niyo, ang buhay ng tao, binabago dahil sa pera. Pero mong kakalimutan, pati pagtingin sa'yo ng tao, nagbabago dahil sa pera. Totoo yun. Diba? Pagka may mga rumulan, napansin niyo ba? Pag mahirap dumarating, pag kawain niyo mga party, pag dumating yung mahirap, ang gagawin? O, dyan muna kayo, ah, dyan muna kayo. Ha? Pag dumating yung mayaman, dito kaya, dito! Pag niregalohan yung mahirap, second hand, numurahin. Pag yung mayaman na regalohan, kailangan maganda, kailangan maganda. Napaka-unfair. Buti na yung mayaman ako. Ha? Ang yaman ko na, hindi pa nagbibigay ng regalo mga accounts niyo. Alam ba kayo na nagbibigay ng regalo maganda? Mas pati hindi kapalit dito. Anyway, mga kaibigan, nagbago ang buhay ko sa ito negosyo, umaman ho ko, noong 2005, tinayo namin itong kumpanyan to, sa isang hangarin. Sawang-sawa na ho kami, sumali sa mga kumpanya nagsasara. Punta sabihin niyo sa akin na, oh, ang dami ng gantong negosyo, kumpanya, sara na, sara. Ano pinagkaibahan sa inyo? Mga kaibigan, isang malaking pinagkaibahan. Sawang-sawa na kami sumali sa mga nagsasara. Nagtayo kami, dahil ayaw na namin magsara. Nakuha niyo ako? Mga kaibigan, since 2005, ang kumpanya mo ito. Ngayon ho, hindi ho sa paglayabang, pero I'm very proud to tell you, we are the number one network marketing in the whole Philippines in terms of sales and number of distributors. Kaya mga kaibigan, ang goal namin, hindi mo sa Pilipinas. Ang goal namin, the name itself, AIM Global. Mga kaibigan, kung first time ka, tatapating kita. Dati sinabi ni Joseph, totoo yun. Pero sabihin ko sa'yo, pag gusto mo kumita ng pera at empleyado ka, ano magawin mo? Diba? Go abroad? Tama ko. Mas malaking pera dun eh. Kung magnanegosyo ka, ano magawin mo? Go abroad. Ano sabihin yun? Mag-export ka. Tama ba ko? Mga kaibigan, ang gusto ko sabihin sa inyo, ang pera, global. Pag gusto mo lumaki, if you want to become a giant, you go outside the Philippines. Sa ganito negosyo, gusto mo lumaki, you go outside. Hindi lang tayo mag-recruitan. Hindi lang tayo. Ang nilikultin natin yung mga foreigners. Di ba malaking pera? Mga kaibigan, anything is happening right now. Imagine yung Nigeria sa Africa. Sabog na sabog ang AIM Global. Sino ang apply? Filipino. There is this person, ang bata-bata ho, 23 years old. In just 4 months, millionaire na ho. Ang damage niya, Nigeria, si Jed. Ang pata! Doon ho, hindi Filipino ang language. English. Eh, ang Filipino, kahit na sabihin mong hindi fluent mag-English, kaya natin mag-English. Lalo na pagkausap mo, hindi marunong mag-English. Tama eh. Tama! Kaya kung ako kayo, hindi sabihin mo marunong mag-English, pag bumunta kayo sa Africa, perfect ang English mo. Nagawin niyo. At saka wala sabihin, mukha kang mahirap, hindi. Pagdating mo doon, mukha kang mayaman. Yan, mas napudi ka sa kanila. Ha? Nagawa niya ako. O mga kaibigan, yung chance mo magbago ang buhay mo, napakalaki sa negosyong to. Pero kung sabihin niyo sa akin, wala kang pera. Yung pansali mo, wala kang pera. E tatapatin na kita. Kung di makagawa ng paraan yung 7980, kalimutan mo na ho na magkakotse. Dahil gulong pa lang ng kotse, hindi mo rin kaya gawa ng paraan. Tama ba ko? Kung yung 7980 hindi mo kaya gawa ng paraan, kalimutan niyo na magkabahay. Dahil sa square meter pa lang ng lupa dito sa Metro Manila, uubusin mo. Yung 7980 mo, gusto ba yung bahay mo, 2 square meter? Pag may bisita ka, pasok mo kayo. Yung bisita, magpasok natin yan sa labas ulit. Asan yung bahay mo? Di maanam, alam yung bahay ko. 2 square meter. Gusto ba yung ganun bahay? Paano ba matulog? Patay. Mga kaibigan, 7980, malaki po yan, pag wala kang pera, totoo. Pero hindi naman yung buwan-buwan eh. Hindi naman yung taon-taon eh. Minsan lang sa buhay mo. Nakuha niyo ako, nasabihin mo sa akin, eh paano kayo imbitahin ko, hindi nyo sumagawa ang pera. Hindi yung problema yun. Bakit? Tingnan mo to. 1990, kung hindi ako naimbita, nasan kaya ako ngayon? O inisip ba na nag-imbita, may pera ako? Alam niyo wala ang pera. Eh, parang kami siyante. Pero meron sa kanya, pangarap. At yung pangarap na yun, sinisiyo sa akin. Na yung pangarap na yun, kung ako mangarap, gagawin ko ng paraan. Kung hindi ako naimbita, hanggang ngayon iisip ko ngayon. Sino kaya ako, ano kaya ako ngayon? Mga empleyado ko ngayon. Hindi ko alam, siguro ahente. Hindi ko alam, artista, alam ko. Hindi ko alam. Ha? Ayun ito.
years from now, nasan ka kaya ngayon? Nasan ka kaya ngayon? Nasan ka kaya noon? 10 years from now. Nakuha niyo ako? Pero susubukan niyo to, give me a chance. 3 years, maniwala ka sa akin. From point A to point B. 3 years lang ho, sinusuway mo to, tuturuan ka namin. Malayong marating mo. Totoo yan. Tingnan niyo to ah, para maintindihan niyo. Joseph Dean, isa ho sa top distributor po yan. Almost 2 million a month po ang kinikita niyan. Maniwala kayo, ako naman magsasabi, ako naman may-ari eh. Dalawang million po, nakahamar po yung batang yan. Single po yun. Ang dami pinapakain ng batang yan. Parang balitan sinabi ko. Hindi, maraming siyang balance sa pinapakain. Pakaibigan, sabi na natin, huwag na yung 2 million per month. No, ako na lang po, hindi pa ako may-ari. Maniwala kayo single, 1 million po, isang buwan ang kinikita ko. Hindi pa ako may-ari nun. Networker pa lang ako sa isang kumpanya. 1 million isang buwan. I-divide mo ito sa 30. Sige, pakikompute ito. Pakikompute. Pakikompute! Magdala! 1 million. Level 30. Ano ba na? Magdala? Uy! 33,000? 333. Tama? O, tama talaga, matagal ko nang kinukumpito din, babago yan eh. 33,333 per day. Mga kaibigan, maratsahan tayo. Yung tatrabaho ng isang empleyado, ng isang buwan, na mataas ang posisyon, isang araw kulang. Tama ba yun? Isang araw. Yung isang taon niya, isang taon niya, 12 days ko lang. Tama rin. Yung 1 year ko, lifetime niya. Tama rin. Ayaw ba ganyan mo? Hindi pa ako may-ari nito. Hindi pa. Member pa lang ako nito. Paano pa kaya ngayon? Ha? Pinagawaban ko ba ito? Hindi mo. Ang sinasabi ko sa inyo, yung ibibigay namin sa inyo, oo, mahirap ito sa umpisa. Pero pag nabuo yung network mo, lalo sa ibang bansa, pag sumabog yan, yung tatrabaho mo sa labas ng 20-30 years, kikitain mo nandito in 3 to 5 years. Kaya kung sasabihin mo mahirap ito, ang tinan mo lahat ng hirap. Bakit? Pagka umaman ka naman, bawing-bawi ka naman. Nakuha niyo ako? Kaya kung nag-iimit ako kayo at aayaw yung mga taong ibutay niyo, huwag mo kayo masasaktan. People fail in this business because they are too emotional. Ano yung emotional? Yung ibutay, ayaw mo. Yung ayaw mo. Masasaktan. Ang bilis ni Miguel. O, siyempre, sasabihin namin, tumuli ka lang, kaya mo yan, mag-iimit ako. Ikaw, ayaw mo din. Dapat ba yan, ayoko na mahirap. Dito, yung naman ako, sino o sino hindi. Hindi mo kailangan imbitahin lahat ng tao. Ang kailangan mo lang, dalawang tao interesado at seryoso. Dalawa lang. Mahirap pa natin. Oo, pero pag mahanap mo, buhay na buhay ka naman. What if isang araw, may makausap ka, isang John Aspirin, katulad ko, interesado. Sasabihin niya, eh, bigyan naman yung tsura mo, ilan lang kayo ng tsura. Hindi ako sa itsura. Ha? Mapangarap, masipag, matyaga, at may tiwala sa sarili. Yun na lang hinapin mo. Meron ba ganyan tao? Uy naman, marami yan. Ang kailangan lang, opportunity. Actually, baka ikaw yun. Kung mga kaibigan, tipo ako sa inyo, the moment you step out this place, the moment you get back to your places, unahan ko lang ako kayo. May magsasabi sa inyo mga words ito. Hindi totoo yan, mahirap yan, kalokohan yan, parang-paraho lang yan, unahan ko lang ako kayo. Pag may narinig kayo ganyan, tandaan nyo ito, pipiliin nyo ang tama papakinggan nyo. Pag gusto mong yumaman, dumikit ka, makinig ka sa mayaman. Pag gusto maging mahirap, dumikit ka, makinig ka sa mahirap. Nagkatao yung nagsasalita sa harapan nyo, eh hindi sa pagmamayabang. May kaya ho talaga. O totoo, pero hindi ako pinanganak ko na mahirap.
Ito yung mayaman, ito yung mahirap, ito yung gitna, bawa sa mong konti. Yan ang one driver. Ha? Hindi na yung galing sa taas. Mukha lang ako, mayaman talaga kasi kutis, mayaman. Sa mga kaibigan, subukan niyo ako. Wala ko, mawawala. Para mag-imbang, dito tayo mag-course. Sa first timer ho, sino mo dito may 10 pesos? 10 pesos, first timer ha? First timer! Sino may 10 pesos? Kung may 10 pesos ka, first timer ka, pumunta ka sa harap. Papatong ko yung 10 pesos mo ng 20 pesos. First timer ka ba? Okay. Talapakan naman natin. Eh, hindi pa tapos si Kanito dito. Kala mo, tapos na ha? Tayo ka dito ngayon. Anong pangalan? Joshua. Joshua, pero saan? Kalawang. Sino nag-imbita? Si Pabio Alon. Ba't kayo nito? Libre na lang eh. Ang galing eh, sumama ka lang. Sa Robinson lang yung nag-iwa sa iyo kasi kabatch ko siya sa high school. So, nagsisisi ka ba? Hindi na eh. Dapat lang, 10 piso ka na eh. At kung nasahin na ako. Yes! Congratulations ha. Thank you. Okay. Alam mo, kabuhay-buhay pasan natin ng konti. Sino sa inyo, first timer, ha? May 50 pesos, papalitan ko ng 100 pesos! 50! First timer mo ba kayo? Sino mo nang ibigay sa inyo? Sige, ito. May dito mo naman ko. Pangalan po, pangalan? Pierre. Ano po? Pierre. Pierre? Okay. Pag-isahan po, sa Pierre? Novaliches. Novaliches. May Pierre mo ba din? Wala, Pierre lang ako. Ano yung kaso? Ay, kaso, akala ko, ako nyo din ako. Ano ang sumabi sa'yo, nag-imbita ko sa inyo? Wala, actually. Sumama lang ho kayo? Pero nag-gets ko na nung anong, nung nag-usap kami, naisip ko na kung na parang ganito rin. Hindi ko alam na sa Alliance. Dahil ito nyo, basta nangyayari lang ako. Parang alam, saan pupunta? Congratulations po! Yung 50 pesos po. Ito ba pa? Okay, first timer ha, first timer. Sino ba first timer? Ang may 1,000 na ito sana, papalitan ko! Dali! O, halika sila, halika! Dali! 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 Okay, yan! Damihan nyo pa! Sige! Okay, yan! Ito! Okay! Thank you! Bakit? Anong problema? Gusto niyo rin? Ako na 1,000 na, kapalit ako ng 500. Ako na! Ate, ako sa'yo. Dapat ka. Ate, 500 mo. Ikaw naman. Alam mo ba't marami nagdadali? Dahil sa ganyan, papadamahin. Pag yung damama na, hindi natin itimahin. Sige na yun, grab na. Ayan, ano nang inaramdaman mo ngayon? Pangalan? Emily po. Emily? Pala saan mo, Emily? Mandaluyong. May mga Ramadan. Malapit ba sa Cebu yun? Emily? Mabiro lang. Sino naging ba ito sa'yo? Sino po? Ninong. Ninong mo. Ano masayo mo? Ito lang. Ba't ito tumakbo 1,000 tapos kapag 500? Ano na narinig mo? Bakit tumakbo ka na lang? Hindi ko naisip. Dama lang ikaw. Okay. Anyway, Emily, para sa'yo 500 pesos. Congratulations. Anong feeling mo na yun? Feeling? Kinabahan. Dahil katabi mo na ako, ganun ba yun? Okay na. Ito'y bandod ka na, ha? Itis pa, ito'y bandod na. So, kulang pa yung ito'y bandod mo, balik sa akin. Marami ko lang, ha? Okay, mga kayo, nag-enjoy ko na kayo? Yes! Bakit mo ginawa ko yun? Gusto ko ipakita sa inyo, sa lahat ng negosyo, kailangan mo tumaya. Walang negosyo ni katataya. Kailangan mo tumaya. Dito, pag tumaya ka, ito lang masabi ko. Dodoblin ko yung tinayanin nyo at hindi lang doble. Yun na lang, pinakita ko nyo sa inyo, yung iba ko kasi maraming ganito, yun mo ko lang ho.
Nakuha niya ako? Pag marami niyang kumikita, akala niya okay na. Hanggang sa mamaya, kukunin pala pera mo. Gusto ko lang sabihin sa inyo, hindi po ito lokohan. Okay? Mag-intune ito, hindi ito mukhang manaloko. Okay? May mga nagsasabi ko. May nagsabi, kaya naman kayo naman eh, kasi magaling kayo magsalita. Lalo ka na, magaling ka magsalita, may tsura ka pa. Marami ko nagsasabi naman. Eh, yung pala lang, wala akong magagawa, pinanak ko talaga ang ganun. Pero yung magaling magsalita, alam niyo, wala ng bagay, ay napag-aaralan po. Ano yung bagay na paulit-ulit mong ginagawa, masasanay ka at matututo ka. Nakuha niyo ako? Kaya kung araw-araw kayo atin, makikinig ko dito, one day, matututo kayo. One day, pag mayaman ka na, katulad mo si Joseph Lim, aakit nito, kayo naman magkukwento ng buhay ninyo. So bago tayo maghiwalay, iiwanan ko kayo ng huling kwento. Dito na tayo matapos. Meron isang Indian chief. Indian pa ba kayo? Yes! Meron isang Indian chief, 65 years old. Kinasal sa isang babae, 18 years old. Na-imagine niyo, 65, 18 years old, kinasal. After ng kasal, Indians to, after ng kasal, anong susunod? Hindi pa gusto sa inyo reception. Pagkatapos ng kasal, hangin mo na kagad. Hindi niya pinapakain ng mga bisita ninyo. Bangkasi kayo, ano? Paano mo, magtagal ang halakas pa ng loob. Honeymoon. After ng honeymoon, ayun ang reception, honeymoon. Ito na ho. Eh, 18, batong-batong na bahay, ganda. Bawang kasal, 65 years old. Eh, Indian chief eh. Ang mga chief ng Indians, sila nung mangingini, sila nung mapakangsawa nila. Kaya pag natuwi ka, instead na mahiya ka o matakot ka, proud ka ba kasi ka napili? So, ganyan yung one-one concept. Ito na ganyan. Yung Indian, yung babae. Nakatulog siya sa parang tent, wigwam, wigwam. Pumasok ng 18, sumunod yung 65. Magandang sarot, sabi ng Indian chief, why? Let's fight. Yung babae, walang choice. Asawa na eh. Dahan-dahan nagubad. May sounds pa. Ting! Ah, gubad! Sabi na Indian chief mo, tanggal lahat! Tanggal lahat! Grabe! Big and small are all in the right places. Sabi nyo na ako, biglang may kumatok! Pulapay may kumatok! Pagsunod mo yung kanyang kamay niya, sabi ng kanyang kamay, Chief, I am very sorry, but there's a war, we have to go, we have to fight. Eh, sa Indian chief, what's your choice? Wait, I am sorry, there's a war, I have to go, I have to fight. I'll be back, we will fight. After 6 months, take note, 6 months, natapos ang gera, bumalik yung Indian chief, buhay, panalo, sugatan, very excited. Pagdating sa bahay, dagdag pumasok, nakita mo sa why, I'm back. Let's fight! Yeah. Yung babae nakatalikod, umiiyak, pag-ikot, bumutes! Sabi niya, many men come, me now come, how come, baby come? Sabi niya babae, husband, I am sorry. Many men come, you now come. That's why many men come. That's why baby come. Huh? Oh. Anong lesson doon? Anong lesson? Ang sarap niyong kausap? Anong lesson ng habang kinento ko? Sasabihin niyo, wala. Ladies and gentlemen, ang AIM Global ho, hindi ko kami lumiliit. Ang AIM Global, lumalaki ho kami. Sumama ho kayo sa amin, congratulations. Kung hindi ko kasama, thank you for your time. Matanda nyo to. Many men will come. Sumali ka hindi, many men will still come. And we'd like to invite you on February 17 sa Ultra and sa MOLA on April 28. Ano to mga events na to? Especially sa April 28. It is our anniversary. Darating ho thousands of distributors including from Nigeria, Singapore, Taiwan, Hong Kong, Dubai, Kuwait. So para po tayong United Nations po doon, makikita nyo iba't ibang distributors. Ngayon pa lang ho, i-book nyo ho yan, huwag nyo kayo mag-schedule kasi ho, on April 28, magugulat ho kayo para tayong United Nations. And good news ho, ang host po at ang may-ari, Filipino. So you have to be proud of AIM Global dahil Filipino ho ang may-ari. At ang mga sumasalo sa atin, mga foreigners na ho.
Ang galing yun. Ang sarap ng tinong yun. Okay. Good morning sa inyo. Thank you very much for your time. Thank you.